Ah, uh, hello Max. sa a pass oh, ma yes. Max. Salamat. So in a few minutes mag-start na tayo mga kuan. For 30 na eksakto. Tingnan lang natin medyo dumami pa yung kuan tapos i-share natin ito sa Facebook. Tulad ng dati. Maraming salamat sa pagdalo. Mga kasama mula sa ah, uh, si kabubuy ng all UP workers. Kamusta kayo dyan, mga kasama? ang na rin kadamay muntin lupa. O si Al Aljon. Ang kadamay muntin lupa. Si Jade de la Cuadra. Ang bayan muntin lupa, nandito na rin. Ka-Jerry ng KMNCR. Yun. Okay. Okay. Ang oras natin ay 4.32. Kaya sandali, ito ay mag na. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa nagkakaisang prente. Napapanahon na pag-usapan. Ano? Dahil um, siyempre, narin na rin ng halalan. At umiinit ang tunggalian sa pagitan ni Duterte at ang kanyang mga katunggali sa politika. Ang ating ano magiging co-MC ngayon MC ay si Benedict mula sa Anak Bayan, Metro Manila. Kaway naman dyan, Kap Benedict. Yo. Sige. Dapat ipindi din kita. <laughs> okay. Bon. Ito, ang unang beses mo ba mag-Kwan? mag-MC sa PJMS? Ito, no? Unang beses uh, breakthrough. I think first time. Yun? Kamusta na ba ang Kwan? Kilusa ng kabataan? Samang Benedict? May maayos naman, mabuti. Kaya na-maximize ang lockdown, ano? Oo oh, na, no, maximize naman yung lockdown sa mga ano, EDs, mga online EDs. Okay. <clears throat> Benny, di kang cute mo. okay. Set up lang natin. Malapit mag... Ano sa Facebook Live. Pag Facebook Live, babe, babe na. Sabihin, pag naka-live na tayo, babe na. Kamusta, Sir D? Okay lang po. Kayo po, kamusta? Eto, think positive. <laughs> Tama. <laughs> positive. Hmm. Mag-ingat tayo sa iba't ibang variant. Oh, hindi pa matatapos ng panat. dami pa nagsasulpot ang barya. Kamusta na si Kajoma? Joma, Ka kamusta po? Mabuti naman. Hmm. Um. Okay? Ano oras na? oras na? 4.30, 4.00. Um, siguro, hindi <coughs> na tayo magsimula ng um, ulang um, minuto. Mong, okay ka na? Magkuhan? Opening remarks ulit? Okay, thank very yeah. okay, good. Ilalive na natin to sa, ano, sa Facebook. Tayo na po ay live. Uh, ang ating live stream ay nasa pahina o FB page ng para lang JMS. Pwedeng i-share yung link. Okay, tayo na ay live. Okay, Um, six na. Pwede na mag-start? Okay na tayo? Mong? Benedict? Kajoma, ready na? Okay. So, so tayo Five, four, three, two, one. Okay, game. Mong? Um, para, para sa ating opening remarks. Magbati po at uh, magandang hapon sa ating mga kababayan na nanonood sa ating live broadcast at mamaya po sa ating uh, recording dito po sa latest uh, webinar ng Para Lang Jose Maria Season. Ang Para Lang Jose Maria Sison o PGMS ay isang educational program ng Bagong Alyansang Makabayan Metro Manila na kung saan tinatalakay po hindi lamang ang mga klasikong teksto hango sa mga sulat ni na Marx, Lenin at Mao, kundi isang uh, plataforma para pag-aralan ng iba't ibang isyung panlipunan batay sa mga pag-unawa ng uh, lente ng Marxismo. At dahil ito po ay uh, para lang Jose Maria Sison, mapalad tayo na magbibigay mismo sa atin ng gabay para sa pag-aaral ay walang iba kundi si Professor Jose Maria Sison. Para po sa araw na ito, ang paksa natin ay hinggil sa nagkakaisang prente. Ito po ay napapanahong paksa dahil ito ang Nalalapit dahil lalapit na po ang halalang 2022. Bukod po dito, nais nating palalimin ang ating pag-unawa sa termino na nagkakaisang prente. Gusto nating malaman halimbawa ano ang mga batayang prinsipyo para magkaroon ng nagkakaisang prente sa pagsulong ng pambansang demokratikong pakibaka? Ano ang ibig sabihin ng nagkakaisang prente sa ating kasalukuyang kampanya na patalsikin o wakasan ng pamumuno ng rehimeng U.S. Duterte? At ano ang ibig sabihin nito kapag merong usapin ng dayuhang mananakop sa ating bayan? At tiyak, magiging uh, Uh, mahalaga ang talakayan ito dahil ang magiging halimbawa natin ay pagtalakay ng nagkakaisang prente batay sa naging kasaysayan natin, kasaysayan ng ibang bansa, lalo na ng mga bansang tinahak ang revolusyonaryong pakikibaka. Meron din tayong mga spesipikong mga uh, tanong. Halimbawa, paano ang nagkakaisang prente tuwing halalan? Kapag tayo ba ay makikipagkaisa sa mga burgis na kandidato, ano ang pamantayan para ito ay uh, maging hindi lang mabisa, katanggap-tanggap, kundi sinusulong din ang mga progresibong layunin. At din halimbawa ang nagaka sa usapin ng uh, sigalot na may kinalaman sa West Philippine Sea nagkakaisang prente kasama ang China o kasama ang Amerika. Kaya mapalad po tayo para ang gumabay sa atin sa pag-aaral na ito ay walang iba kundi si Professor Jose Maria Sison. Marami na po siyang sinulat hinggil sa paksang ito at magbabahagi din siya ng kanyang naging karanasan kung paano ba ang kung paano ba ang mga teoryang ito ay pwedeng ilapat sa mga konkretong kalagayan natin sa kasalukuyan. Kaya po sa ngalan ng Bayan Metro Manila, inaasahan po natin na magbato ang mga kalahok ng mga tanong at pagsusuri mamaya po sa ating open forum. At inaasahan natin na ang webinar na ito ay muli pakinggan at i-download ng marami pagkatapos ng recording ng ating webinar. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat mo. Okay, Benedict. Um, uh, pasok tayo sa mga questions. Salamat. Uh, para po sa unang tanong, bakit mahalaga para sa Porelteriyadong Pilipino ang gawain sa nagkakaisang prente laban sa naghaharing uri? Ano ang susing prinsipyong kaugnay ng gawain ito? Hello po. Hello po, Professor. Hello, ma. Kaya, ha? Yan, okay na po, okay na po. Ano ang nangyari? Naka-off po yung mic. Bagamat uh, siyang siya ang puwersa sa produksyon at politika sa Pilipinas at kaya niyang pamunuan ng bagong demokratikong revolusyon, um, sa patdubay ng Marxismo, Leninismo, Maoismo, ang uring industrial na proletaryado ay isang minorya at kailangan niyang magbuo at sumalig sa nagkakaisang prente para maging kaisa niya ang malawak na masa. Sa pamamagitan ng nagkakaisang prente, pinubuo ng uring proletaryado ang batayang alyansa ng mga manggagawa at magsasaka higit sa 90% ng sampay ng Pilipino ang alyansang ito. Ito ang batayan ng pangkalahatang linya ng demokratikong revolusyon ng bayan at ng estrategiya ng matagalang digmang bayan sa pamamagitan ng pagpapalibot sa mga lungsod mula sa kanayunan. Bukod sa batayang alyansa ng mga manggagawa at magsasaka, dapat ding mahimok ang uring proletaryo ang mga panggitnang saray ng petty bourgeoisie at gitnang petty bourgeoisie at gitnang bourgeoisie Samantalahin ang ng ng mga reaksyonaryo at ihiwalay at gapin ang pinakareaksyonaryong bahagi ng mga nagaharing uri ng malaking bourgeoisie panginoong may lupa at borokratat kapitalista tinutukoy na kaaway ang pinakareaksyonaryong bahagi sa bawat panahon. Okay. Para po sa pangalawang tanong, ano ang mga batayan at konteksto sa kasaysayan ng proletaryado na pinagsibulan ng gawain sa nagkakaisang prente? Maari nyo bang ilahad ang sumada sa karanasan ng mga sumusunod na bansa? Una, Rusya, Pangalawa ang China, pangatlo Vietnam. Sa Rusya, katunggali ng mga Bolsheviko, partido ng mga proletaryong revolusyonaryo, sa teorya at praktika ng revolusyon ang mga partido ng mga Mensheviko, sosyalistang revolusyonaryo, demokratang konstitusyonal at iba pa. Ngunit nagkaisa sila at nasa nagkakaisang frente laban sa sarismo. kinat, uh, kinakatawan ng iba't ibang uri at saray sa lipunan ng mga nasa nagkakaisang prente na madalas informal at kung minsan ay bilateral. Bago magrevolusyon ng Oktubre, may alyansang mga bolsebiko sa mga sosyalistang revolusyonaryo sa panahon na ang ito ay may mayorya sa mga Soviet na mga magsasaka. Sa China, sa kabuuan ng Revolusyong Chino, ang makauring linya ng Partido Komunista ng China sa nagkakaisang prente, sa ilalim ng pamumuno ng uring proletaryado, uh, binuo ang batayang alyansa ng mga manggagawa at magsasaka. Hinimok ang mga panggitnang saray ng uh, uh, bourgeoisie at Kitnang Burguesa. Sinamantala ang mga hidwaan ng mga reksyonaryo at ihiniwalay at ginapi ang kaway ang bahagi ng mga reksyonaryong uri na kasabwat ng mga imperialista. Nakipag-aliansa ang Partido Komunista ng China sa Kuomintang laban sa mga warlord ng Hilaga noong 1925 hanggang 1927. Naglaba ng dalawa sa panahon ng Revolusyong Agraryo mula 1927 hanggang 1936. Nag-aliansa muli laban sa Hapon mula 1937 hanggang 1945 at naglaban muli sa panahon ng Gera Civil mula 1946 hanggang 1949. Isinagawa ang patakaran ng nagkakaisang prente batay sa konkretong kalagayan sa bawat yugto ng Revolusyong Chino. Sa Vietnam, katulad sa China, ang patakaran ng Partido Komunista ng Vietnam sa pagbuo at pagunlad ng nagkakaisang prente dahil sa magkatulad na kondisyon ng lipunan, ang pamunuan ng uring proletaryado ay sumaling sa batayang alyansa ng mga manggagawa at magsasaka, hinimok ang mga panggit ng saray at ihiniwalay at ginapi ang kaway. Binuo ang Viet Minh bilang formal na nagkakaisang prente laban sa pasistang Hapon sa panahon ng World War II at sa panunumbalik ng mga kolonyalistang Pranses. Napalaya ang uh, uh, hilaga ng Vietnam at naging demokratikong republika ng Vietnam. Ang Timog naman ay nanatili sa kamay ng mga kolonyalistang Pranses at mga reaksyonaryong puppet habang lumalakas ang panghihimasok ng imperialistang US. Nagtayo sa Timog Vietnam ng formal na nagkakaisang prente ang South Vietnam National Liberation Front para umpisahan... At isagaw ang digmang pagpapalaya mula sa imperyalismong US at puppet na republika ng Timog Vietnam na natili ang South Vietnam National Liberation Front hanggang matalo ang imperyalismong US at napalaya ang buong Vietnam noong 1975 kasunod nito itinayo ang sosyalistang republika ng Vietnam. Para naman po sa pangatlong tanong, umiiral pa rin ba ang gawain sa nagkakaisang prente pagkaraang maitatag ang sosyalistang lipunan, gaya ng China sa panahon ni Mao? Kung oo, ano ang naging hugis ng gawain ito? Kahit na naging sosyalistang bansa uh, tulad ng China, kailangan pa rin ang nagkakaisang prente para magkaisa ang iba't ibang makabayan at demokratikong uri at puwersa sa pagtatayo ng sosyalistang lipunan. Sa bawat antas ng Estado hanggang sa Kongreso ng Bayan, may mga konseho at komperensya na nagpapatupad ng nagkakaisang prente. Tinitiyak na kalahok sila sa sosyalistang revolusyon at konstruksyon. Para naman po sa pang-apat na tanong, Maaari nyo bang ilahad sa amin ang inyong pag-aaral at karanasan sa gawain sa nagkakaisang prente nung kayo ay nasa legal na demokratikong kilusan pa noong dekada 70? Ano ang mahalagang aral na mahalaw dito? Uh, uh, Iba yata uh, yung Oh, tumulong kaya ta Benedict, tumulong ka sa kon. Yung yung pang-apat mo na, pang-apat. Yung ito yung pang-apat na nakalagay sa ano no. Number 4 yung nung bago formal na itayo. Sige. Ano yung mag Ako ano na yung mag Sige. Sige. ano. Yung Sige. Ako na magtatanong ha. Um, nung bago formal na itayo ang ng Bayan ng China, nagpatawag ang PKT ng Pambansang Konsultatibong Konferensyang Bayan na binubuo ng iba't ibang partido, organisasyon na mga demokratikong uri at maging ng kaliwang panig ng GMD. Ang ilan sa kanila ay gumampan ng papel sa bagong Estado. Ganito rin ba ang posibilidad sa Pilipinas sa hinaharap? Sa Pilipinas, susundin ng Partido Komunista ng Pilipinas bilang mabuting halimbawa ang ginawa ng Partido Komunista ng China bago formal na itayo ang Republikang Bayan ng China na magtipon ng pambansang konsultatibong konferensyang bayan para magkaisa ang mga partido at organisasyon ng mga demokratikong uri at maging kaliwang bahagi ng mga makabansa o nasyonalist no? at lumahok at magambag sila sa demokratikong republika ng bayan para naman po sa panglimang tanong, maaari nyo bang ilahad sa amin ang inyong pag-aaral at karanasan sa gawain sa nagkakaisang prente nung kayo ay nasa legal na demokratikong kilusan pa noong dekada 60? Ano ang mahalagang aral na mahalaw dito? Noong estudyante at aktivista pa ko sa UP, University of the Philippines, noong 1959 hanggang 1961, Alagad na ako ng teorya at praktika ng Marxismo-Leninismo pero hindi sapat ang aming maliit na organisasyon, Student Cultural Association of the UP o SCAO para labanan ang mga anti-komunistang puwersa sa loob at labas ng UP. Itinaguyod namin ang prinsipyo ng separation of church and state, pinantingkad namin ang linyang progresibong liberal at nakipagkaisa sa mga konserbatibong liberal laban sa mga sektaryong religyoso na pambato ng mga antikomunista. Pagdating ng 1961, napakilos ng SCAUP ang mga fraternity, sorority at iba pang organisasyon sa campus para magsagawa ng protesta ng 5,000 estudyante sa harap at loob ng Kongreso para paunlarin ang nagkakaisang prente sa legal na pakikibaka Kaming mga abanteng aktivista sumama sa Lapiyang Manggagawa, lumahok sa mga pag-aaral, pag-organisa ng unyon at pag-a-class pag pag magmula 1961. Umugnay na rin kami sa mga organisasyon ng magsasaka at nag-deploy ng mga team ng social investigation at mass work sa mga komunidad sa Metro Manila at kanayunan. Noong 1964, naitayo namin ang Kabataang Makabayan bilang isang komprehensibong organisasyon ng kabataan, bali nagkakaisang prente ng mga kabataan mula sa iba't ibang uri. Nakaugnay din namin ang mga politiko, ekonomista, di ba pang makabansa, nataglay ang interes ng pambansang burgues. Kasunod nito, nabuo namin ang Movement for the Advancement of Nationalism bilang hayag na nagkakaisang prente noong 1966 hanggang 1968. Hindi kami naka, nagpakasapat sa legal na pakikibaka. Itinayo namin muli ang Partido Komunista ng uh, Pilipinas sa patnubay ng teorya ng Marxismo, Leninismo, Mawismo noong 1969 at pinundar din ang bagong hukbong bayan noong 1969. Um, sa kabilang banda, pakilahat naman sa amin, paano ang inyong karanasan sa gawaing nagkakaisang prente nung kayo ay nasa landas na ng armadong pakikibaka laban sa diktaduryang Marcos. Ano ang mahalagang aral na mahahalaw dito? Sa pamamagitan ng digmang bayan, dinala namin sa pinakamataas na antas ang pambansang nagkakaisang prente, lalo ng batayang alyansa ng mga uring manggagawa at magsasaka. Gayunman, patuloy at umundlad ang ugnay sa mga panggitnang saray at mga makabansa at antipasistang grupo sa hanay ng mga reaksyonaryo. Nang nagproklama si Marcos ng martial law noong 1972, pumasok sa lehim na kilusan ang maraming nasa mga makabayan at demokratikong organisasyon na ginawang illegal ni Marcos. Sa taong 1973, itinayo namin ang National Democratic Front bilang lihim na nagkakaisang prente at bilang balangkas ng pagkakaisa at pagkilos ng mga lihim na makabayan at demokratikong puwersa. Habang lumalawak at lumalakas ang digmang bayan, nagpakahusay ang mga kadre at kasapi ng Partido Komunista ng Pilipinas sa pagsasagawa ng antipyudal na nagkakaisang prente. Sa pamumuno ng unang manggagawa, pangunahing nagtiwala kami sa mga maralitang magsasaka at manggagawang bukid. Kinimok namin sa pakikibaka ang panggit ng magsasaka. Neonitralisa namin ang mga mayamang magsasaka. Sinamantala namin ang hidwaan sa pagitan ng mga mulat at despotikong Panginoong Maylupa para hiwalay at kapin ang kapangyarihan ng mga despotikong pangilong may lupa. Sa gayon, naintegra ng mabuti ang sandatang pakikibaka, revolusyong agraryo at pagtatayo ng mga prenteng gerilya o revolusyonaryong base. Sa mga baseng masang ito, lumago ang mga sangay ng partido, mga unit ng hukbo, mga organisasyong masa at mga lokal na organo ng kapangyarihan pampulitika. para ng po sa susunod. Sa inyong mahabang karanasan bilang NDFP, NDFP Chief Political Consultant sa usapang pangkapayapaan, paano ang naging kondukta ng nagkakaisang prente at mahalagang aral na mahalaw dito? Mahalagang panawagan na magkaroon ng makatarungang kapayapaan at magkaroon ng negosasyon para sa pagpapatupad nito sa pamamagitan ng komprehensibong kasunduan tungkol sa lipunan, ekonomiya at politika. Kung sino man ang tatanggi sa panawagang ito tulad ng brutal at korap na rehimeng Duterte, siya ang mapapahiwalay sa mga mithiin at layunin ng malawak na masa ng sambayan ng Pilipino. Ang panawagan para sa makatarungang kapayapaan ay umaayon sa patakaran ng nagkakaisang prente ng mga makabayan at demokratikong puwersa na magkaroon ng pagkakaisa at kayusan na patriotiko at demokratiko na nagpapatupad ng ganap na pambansang independensya, mga de demokratikong karapatan, pag-umlad sa pamamagitan ng tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon, kulturang makabayan, siyentipiko at makamasa at patakarang panlabas laban sa imperialismo at lahat ng reaksyon. Napakalawak napalawak at napatibay ng NDFP ang mag, ang prentesa sa pamamagitan ng panawagan at usapang pangkapayapaan at nailahad ng NDFP ang kanyang programa maraming naakit at sumasang-ayon sa programa ito at marami rin basta gustong subukan ang usapang pangkapayapaan para sa si kabubutan ng bayan dahil sa sinira ng rehimen Duterte ang usapang pangkapayapaan at naglunsan ng terorismo ng Estado, lalong tumibay din ang paninindigan ng marami na dapat isudong ang demokratikong revolusyon ng bayan sa pamamagitan ng digbang bayan. Tama. Bilang naging tagapangulong, tagapagtatag ng International League of People's Struggle, paano na ilapat ang gawain ng nagkakaisang prente sa pandaigdigang saklaw at ano ang mga mahalagang, mahalagang aral na mahalaw dito? Totoong formal at organisadong nagkakaisang prente ng mga anti-imperialist at demokratikong organisasyong masa sa antas in na internasyonal, ang International League of People's Struggle. Kabilang dito ang mga organisadong masa ng mga uring manggagawa at magsasaka at mga ng uri ng burguesya at mga progresibong bahagi ng mga institusyon na laban sa mga imperialista at mga reaksyonaryong puwersa. Naging kaakit-akit ang ILPS sa maraming organisasyong masa na anti-imperialista demokratiko dahil sa malapad na malangkas ng pagkakaisa sa ng politika, nananatili ang independensya ng bawat kasaping organisasyon at pwedeng makipagkaisa sa maraming organisasyon at kumilos ng sabay tungkol sa dalawampung malalaking concern o issue laban sa pangapi at pagsasamantala ng imperialismo at reaksyon. Kung gayon, naging pinakamalaki, pinakamalakas at pinakamilitanteng alyansa ang ILPS sa buong daigdig. Para sa pangsyam na tanong, ano para sa inyo ang maaring maging pinsala o aktual na naging pinsala sa karanasan kapag makaligtaan o mali ang magiging patakaran alinman sa mga uri sa pambansang nagkakaisang prente? Manggagawa, magsataka, pete burgesya at pambansang burgesya. Malaking pinsala sa kilusang revolusyonaryo kung mapabayaan, ang nagkakaisang prente at mapahiwalay ang Partido Komunista at uring manggagawa mula sa malawak na masang diproletaryo. Uh, pagkakamali ito ng ultra-kaliwa o kaliwang oportunismo, gusto ito ng mga kontrarevolusyonaryong trotskista na umaastang puro o dalisay na proletaryo at hindi nangangailangan ng mga aliado. Sa kabila naman nito, ang kamalian ng kanang oportunismo, Ibig sabihin nito na walang independensya ang Partido Komunista at Proletaryado. Uh, buntot lamang ng burgisya. Lapas, labis na dependyente sa nagkakaisang prente, sa mga burgis na liyado at mapurol sa paglaban sa kawai Ang nagkakaisang prente ay dapat kasangkapan ng Partido Komunista ng Pilipinas at proletaryado sa pagpukaw pag-oorganisa at pagpapakilos ng milyon-milyong mamamayan para isulong ang demokratikong revolusyon ng bayan sa pamamagitan ng digmang bayan. Bakit mahalagang mahigpit na mapanghawakan ang linyang antipidal sa kanayunan? Ano ang maaaring konsekwensya kung mali ang patakaran dito? Mahalagang mahigpit na mapanghawakan ang linyang antipyudal sa kanayunan para mapukaw, maorganisa at mapakilos ang uring magsasaka para sa revolusyong agraryo na siyang pangunahing nilalaman ng demokratikong revolusyon ng bayan. Kung walang linyang antipyudal, mawawala sa revolusyon ang lakas at suporta ng pinakamalaking uri sa Pilipinas. Hindi mabubuo ang batayang alyansa ng mga uring manggagawa at magsasaka at mawawala ang pinakamalawak at pinakamalalim na bukal ng mga mandirigma ng hukbong bayan. Mawawalan ang Partido Komunista ng Pilipinas at uh, bagong hukbong bayan ng malawak na lugar uh, ng maniobrahan at pagbubuo at pagpapalakas ng mga organisasyong masa at lokal na organo ng kapangyarihang pampulitika. Bakit maha, bakit mahalagang laging mahigpit na panghawakan ng pilosang masa sa kalunsuran ang pag-organisa sa mga sumusunod? Pangunahin sa manggagawa, industrial o at serbisyo at iba pang maritang lungsod at pangalawa sa petit burgesya sa kalunsuran lalo na sa hanay ng estudyante at iba pang seksyon ng intelihensya. Bago abutin ang estrategikong e ofensiba na huling yugto ng digmang bayan, mahalaga ang legal na paglaki at pagkilos ng manggagawa, industrial serbisyo at iba pang maralitang lunsod at petiburgesyang lunsod lalo na sa hanay ng estudyante at iba pang seksyon ng inteliyensya dahil sa ilinalantad nila at kinukundina nila ang palubhang pangapi at pagsasamantala ng nagaring rehimen at sistema. Sa panahon naman ng estrategong opensiba, mahalaga ang papel ng mga manggagawa at ibang maralitang lunsod sa pag-alsa o insureksyon. Pangunahing puwersa sila dahil nakatira sila sa lungsod at pinakainteresado sa tagumpay ng revolusyon. Sa pag-agaw ng kapangyarihan sa mga lungsod, matutulungan nila ang opensiba ng hukbong bayan. Pumapangalawa ang importansya ng Petit sa masa ng manggagawa at maralita. Subalit, napakahalaga at mapagpasyari ng papel nila sa ilang tungkulin tulad ng propaganda, kilos protesta, ilang profesional at teknikal na kasanayan, pag-alam sa deployment at mga kahinaan ng kaway. Pwede pang kausapin nila ang mga kamag-anak at kaibigan nila sa militar at pulis na mag-surrender at makipagtulungan sa halip na lumaban. Para naman sa susunod na tanong, ano sa inyong pagtingin ang pangmatagalang halaga at nararapat resultahin ng gawaing masa sa kalunsuran kung mahigpit na mapapanghawakan ang prinsipyong nabanggit sa numero 10? Number, number 12 tayo. Benedict number 12. 12. Number 12. Potol, baka potol yung... Inis, inis ko nga ba baka potol yung kopya. Ah, sorry. Ako oh, na lang magsababasa ulit. Ah, sige, sige, sige. Kaila. Number 12. <coughs> uh, ba? Maari bang Maari bang umiral ang nagkakaisang frente ng mga personalidad partido, organisasyon, na lubhang magkaiba ang orientasyon at paraan ng pagkilos sa balangkas ng pagkakaroon ng isang komun na layunin kahit walang formal na alyansa, frente o organisasyon? Pwede umira mira lang nagkakaisang frente ng mga personalidad, partido, organisasyon uh, na lubhang magkaiba ang orientasyon at paraan ng pagkilos sa balangkas ng pinagkakaisang pampulitikang layunin na labanan at gapiin ng isang kaaway, isang kasuklam-suklam na reaksyonaryong rehimen o dayuhang agresor. Maari ring magkaroon ng hindi formal o organisadong alyansa o frente. May unawaan lamang ang maliyado na hindi nila uh, hindi nila lalabanan ang isa't isa at magtun lamang sa paglaban at paggapit sa komun na kaaway. Sa paglaban sa pasistang diktadura ni Marcos, may mayigpit na formal at organisadong alyansa ng mga puwersang nasa loob ng NDFP. Pero walang nakasulat o organisadong alyansa ng Partido Komunista ng Pilipinas sa alinmang burgues na partido na kalaban din ng pasistang rehimen ni, uh, ni Marcos. you know, sa bago tayo magpatuloy sa mga katanungan, uh, magkakaroon muna tayo ng um, na break at magpapatugtog ng awit mula sa Musicians for Peace na ang title ay Mag-Aklas. Na ang Musicians for Peace ay kilalang ano collect music collective na gumagawa at nag-uulat ng mga mga progresibong mga progresibo at mga isyo sa lipunan. Okay. Siyempre. Mag-aklas sabay-sabay Mag-aklas sabay, sabay Mag-aklas sabay, sabay Mag-aklas sabay, sabay Pagpatayin mo pa tatargetin sa ulo Sa tiyang palingan ng hiling ng adik yung pangulo Liresis mo, kritisis mo, sisiin to TV Piso sa'yo walang pagkain sa hinahing ng milyong Pilipino Nalis to, pasis na, panis alis na, labis na paralisa Di na mapigsa dapat matunig sa Itong mga asungo, puro pangungurako Ayuda ang hinihingi, kunay pananako Panay ang pamburaot sa kanyang nasasako Di balik may mamamatay, basta po na'y mahakot Tandahin ito sa kanyang mga kaulula mahagi. ito ang tangas sa bagay na luna Palagi ito na lamang sobrang nagkukula Gawain, biko na malaman kung saan pupunan Magpakula sabay-sabay Similing pa si mama patay kinikitelang bayin kong ayong lutya mataplas sabay-sabay singilin pasisang diktado i going ganda talaga ng awitin ng Musicians for Peace. At sobrang revolusyonaryo ng mga kinakatahan ng ano, mga peace. Then magpapatuloy na tayo sa mga sa ating ano sa ating webinar at ipagpapatuloy na rin ang pagbabasa sa mga katanungan. Para sa susunod na tanong, uh, ano sa inyong pagtingin ang pangmatagalang halaga at nararapat resultahin ng gawaing masa sa kalunsuran kung mahigpit na mapangahawakan ang prinsipyong nabanggit sa numero 10? Uh, uh, question number 13 tayo. May iba pang Sorry. balangkas. Sorry. Number 13. Sorry. Um, Benedict. Yung number 13, yung may iba pang balangkas? Sorry. Pag-check ng questionnaire. Anong number may, ka na dyan? May sa akin, mayroong uh, mayroon tanong dito pero parang nagka-palit-palit. Nagka ano nagka ah, okay. Sige, ako na lang ang magtatanong muli. Ah, sige, um, sige. Number 13. Uh, may iba bang balangkas na pwedeng mabuo ang nagkakaisang isang prente liban sa kaisahan laban sa kumuna kaaway? Kung ano, kung oo, ano ang mga iba't ibang halimbawa nito? esensyal na rekisito ng mga puwersang nasa nagkakaisang prente ay may kumun na kaaway. Posible rin may complex na uh, sitwasyon, no? masalimut na sitwasyon na may dalawang kaaway at magkaaway din itong dalawa. Hindi laging tutong palasak na kasabihan ng kaaway ng kaaway mo ay kaibigan mo. Hindi wasto at angkop na tawaging alyado ng Partido Komunista ng Pilipinas ang imperialistang Chino dahil uh, lahil lamang sa kalaban nito ang imperialismong US uh, sa kanilang interimperialistang tunggalian. Baka pwedeng alyadong China laban sa US kung tumigil siya sa pangihimasok sa West Philippine Sea. Malaking bagay ang tunggalian ng sambayanang Pilipino at imperialismong Chino dahil sa pagangkin at pagtakop nito sa West Philippine Sea at dahil sa paglabag sa sovereign at maritime rights ng Pilipinas. Para naman sa susunod na katanungan, sa inyong palagay, ano ang nararapat na maging direksyon ng gawain sa nagkakaisang prente sa balangkas ng electoral ngayong halalang 2022? May kalayaan ng mga legal na makabayan at demokratikong partido at organisasyon na lumahok sa uh, uh, electoral at ibang legal na uh, nagkakaisang na, na prente uh, sa ibang partido at uh, organisasyon na lumalaban sa rehimeng Duterte. Bilang mga puwersang revolusyonaryo, ang Partido Komunista ng Pilipinas at NDFP ay sadyang nasa labas ng prosesong elektoral ng reaksyonaryong gobyerno. Para naman sa susunod na katanungan, may ilang nagbanggit na parang padron na naga-unfold ang lagay ng napapalapit na halalan. Pagkukumpara sa 1986 snap election nila Marcos at Cory Aquino at Paksyong Arroyo liberal. May, may posibilidad ba ulito o may maaari pang lumitaw na senaryo? Ano ang mga aral na dapat nang matutunan muling balikan ng kilusan at, mis, at, mismong maasang anak pawis sa magulong laro ng burges na politika? Kung gustuhin ng US na ilaglag o ijunk si Duterte tulad ni Marcos dong 1983 uh, to 1986, kayang gawin ito ng US kay Duterte. Kahit ngayon, hindi behind the scenes, pwedeng sabihan ng US, si Duterte na huwag niyang tumakbo sa eleksyon at mandaya para sa anak niya at sa sarili niya. Kontrolado ng US ang smartmatic at kaya, kaya niyang pigilin ang pandarayan ni Duterte. May natitira pang poder si Duterte para umastang suwayin, suwayin siya sa US pero hindi sapat para mangibabaw siya sa imperialistang amo niya. Ang masama sa US kung gamitin niya muna si Duterte sa madugong panunupil sa kilusang revolusionaryo. Kung sa pinakamasamang posibilidad na hayaan ng US na maghari pa ang mga Duterte sa pamamagitan ng terorismo ng Estado at pandaraya sa halalan ng 2022 tiyak na magiging iba yung matabang kalupaan para sa digmang bayan dahil sa mga dambuhalang krimen ni Duterte at napakalubhang krisis ng nagaring sistema sa Pilipinas, sampunang krisis ng pandayigdigang sistema kapitalista. Iba yung lalakas ang demokratikong revolusyon ng bayan sa pamamagitan ng digmang bayan, sasabay sa malawak at matinding gulo sa daigdig. Para naman sa susunod na tanong, para sa inyo, ano ang magiging tungkulin ng kilosang masa sa malapad na nagkakaisang prente kung ang manalo ay ang tambalang Go at Duterte o Sara at Duterte? Ano ang inaharap ng nagkakaisang prente sakaling maupo sa poder ang mga Duterte? Sa pangalawa naman, paano naman kung ang oposisyong anti-Duterte? Kung maghari pa sila, sila Duterte, ibig sabihin, na may lisensya sila mula sa US na pagtingin pa ang ter terorismo ng Estado o pasismo. Hanggat maaari, palawakin pa ang nagkakaisang frente at pagtingin ang legal na pagkikibaka. At dahil may probabilidad na lalo pang maging brutal ang mga Duterte, dapat may paghahanda ang masa ng mga aktivista na sumama sa digmang bayan tulad nung nagproklama si Marcos ng martial law sa mga burges o konserbatibong uh, oposisyon, mas marami ang magagalit at mananatili sa legal na nagkakaisang prente. Pero meron ding sisip-sip sa mga Duterte alin sunod sa ugali ng mga trapo. Sa uh, susunod naman, pagpupatalsik ba ang matibay na panawagan kung sakaling maupong muli sa poder ang mga Duterte? tatanganan na din kaya ng mga alyado ang panawagang pagpapatalsik kung sakaling ito ang magiging panawagan. Dapat sikapin ng mga legal na makabayan at demokratikong organisasyon at nagkakaisang prente na patalsikin ang mga Duterte kapag nanatili sila sa kapangyarihan sa pamamagitan ng terorismo ng estado at pandaraya sa eleksyon may probabilidad na sa ganitong sirkonstansya lilitaw ang mga grupong anti-Duterte na gagawa ng withdrawal of support uh, uh, sa loob ng militar kapag na makita nilang bumabalik na ang masa tulad noong 1986 laban kay Marcos at noong 2001 laban kay Estrada. Kapag ganito ang tunguhin ng mga pangyayari, lalong mananatili sa nagkakaisang prente ang karamihan ng konservatibong oposisyon dahil sila ang malamang na ipapalit kay Duterte sa poder. Para sa susunod na katanungan, noong kilos pagwawasto, matindi ang, matindi ang ating bakbakan sa mga iba't ibang tipo ng rejectionist. Sa kasalukuyang sitwasyon, Wasto bang bigyan o mayroon bang puwang ang pakikitungo sa mga kilala, sa mga kilala nating personalidad o organisasyon na social demokrata, trotskista o dilawan? Ano ang nararapat na tindig at pakikitungo dito? Mas uh, malakas na ngayon ng legal na kilusang makabayan at kilusang revolusyonaryo kaysa noong panahon ng ikalawang dakilang kilusang pagwawasto ng mga taong 1990. Kung tahimik lang itong maliliit na pulutong ng anti-komunista na nakukunwaring mas progresibo pa kaysa komunista, papayaan lang sila lalo na kung kumakabit sila sa ilang aliado. Pero maging mapagbatsyag, kung bumanat sila sa salita, tulig sa din sila sa salita para hindi sila makapanira. Para naman sa susunod na tanong, ano ang iyong pagtingin sa mga presidential presidential team up o presidential line-ups na nagsisilabasan ngayon? Ah, uh, mukhang mga relatibong positibo na frontrunner ay sina Leni Robredo, Isko Moreno at Manny Pacquiao. Markahan ang sabi kong relatibong positibo. Pero natitiyak kong malayong mas mabuti silang tao at leader kaysa mga brutal at corrupt na Duterte. Para naman sa tulad ng katanungan, kaliwat kanan ang panggigipit at pag-atake ng Estado sa bloking mga kabayan at maging sa mga pambansa demokratikong organisasyong masa. Ano ang inyong mapapayo? Dapat paigtigin ang paglaban at sikaping patalsikin ang mga Duterte mula sa kapangyarihan. Ang mga binabalang arestuhin at patayin ng militar at pulis ay dapat mag at maghandang sumama sa digmang bayan. Kung matatanda ninyo, sigaw ng mga aktivista kay Marcos, digmang bayan ang sagot sa batas militar. Tama. Para naman sa susunod na katanungan, Matingkad at ginagamit na mekanismo ng militaristang makinarya ng Rahimeng Duterte ang red-tagging sa mga legal at demokratikong organisasyon, affiliated man sa NDMOs o, o Litaw na kritiko ng gobyerno. Madalas din kinakabit ang ganitong istorya sa mga nakaraang pahayag nyo na prente o front lamang ng armadong revolusyonaryo ang mga nabanggit na grupo. Sa pagsalag at pagtatwa sa ganitong buladas o atake ng mga pasista, may, may maipapayo po ba kayong argumento o kaya'y mahusay o mas simpleng paglilinaw para sa mga bagong sibol na aktivista na kanilang gagawing gabay sa pagpapalapad ng nagkakaisang prente? Ang pasistang estrategiya, taktika ni Duterte at Anti-Terrorism Council ay ipagbunyi si Duterte na leader at lahat ng kalaban niya ay masama at itinuturing na pinakamasama ang mga komunista, revolusyonaryo uh, at aktivista tinatawag ang mga ito na terorista. Maging matatag din sa paglalantad at pagkondena sa mga dambuhan ng krimen ni Duterte bilang traidor, pasista, mamamatay tao, mandarambong at manggagancho at tukuyan ng pananagutan niya sa mabilis na paglubha ng krisis sa ekonomiya, politika at kalusugan Mananaig ang katotohanan sa pasista propaganda ni Duterte. Sa mga sa susunod na tanong, sa mga nakakara, sa mga nakaraang webinar na inulunsad natin, naging malinaw at mapanghamon ang inyong mga pahayag sa ilang politiko na lubusan ng atakihin ang lalong bumabahong imahe ni Duterte at kanyang mga kampon. Lubos ang kilalanin ang lehitimo at matagal ng mga panawagan ng pambansa demokratikong hanay at sumani brito. Sa mga pihit ngayon, sa mga pihit ngayon ng sitwasyon, masabi ba natin sapat na ang sapat na ang mga ito para maglatag at aktibong magpatibay ng mga ugnayan sa kanila. Batay sa prinsipyo ng nagkakaisang frente. Nasa katayuan na ng rapid isolation pagbulok at pagbaho ang rimeng Duterte. Maliwanag na, kasinu na kasinungalingan ang sinasabi ng mga bayaran na popular ang Halimaw. Marami na sa mga dating sumusunod kay Duterte o, tum o tahimik na nagmamatsyag kay Duterte na lantaran ng dumidistansya at pumupuna sa kanya. Dapat himukin ang mga ito na lumahok sa lumalawak na nagkakaisang prente laban sa rehimen ng Duterte ang pasista, berdugo, mandarambong at manggagancho. Para naman po sa mga karagdagang mga tanong, uh, ano para sa inyo ang mga prinsipyong laging pakatatandaan at nararapat risultahin ng mga legal na alyansang pinapasok ng mga legal at progresibong pwersa? Ang mga legal at progresibong puwersa ay may tungkuling ipaglaban ang mga pambansa demokratikong karapatan at interes ng sambayan ng Pilipino sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng legal na pakikibaka. Ang mga puwersang ito ay kumakatawan ng iba't ibang at sektoral na interes at nagbubuo ng alyansa o nagkakaisang prente laban sa komun na kawain. Ang pinakareaksyonaryong puwersa na pinaka Uh, pinakamasamang kasangkapan ng imperialismo at mga nagsasamantalang uri. Dapat ipatupad ang pamumuno, inisyatiba at independensya ng uring manggagawa at ng partido nito. Sa pakikipag-alyansa, dapat ang uring manggagawa ay sumanding sa batayang alyansa nito sa uring magsasaka. Ang dalawang uring ito ang bumubuo ng higit sa 90% ng populasyon akite ng mga panggit ng saray ng Petiburgesya at Gitnang Burgesya. Samantalahin ang hidwaan ng mga reaksyonaryong puersa ng mga nagsasamantalang uri, ihiwalay, labanan at gapin ang pinakareaksyonaryong puersa ng mga, mag, mga nagsasamantalang uri. Mag, ma, na target ng pinakamalawak na prente ang taksil Tirano, berdugot at Mandarambong na rehimeng Duterte. Para naman sa susunod na karagdagang tanong, maaari nyo bang ibahagi ang halimbawa sa nakaraan o kasulukuyan ng gobyernong koalisyon ng mga magkatunggaling persa sa isang digmaang si digma sibil? Ano ang naging konsek? konsekwensya at ano ang positibo at negatibong aral na makukuha dito? Uh, matagumpay ang mga revolusyon na pinamunuan ng uring manggagawa at partido nito sa Rusya, China, Hilagang Korea, Vietnam at iba pang bansa dahil sa magkasabay na ginamit na sandata ang proletaryo-revolusyonaryong pamumuno ng partido na uring manggagawa na pinapatnubayan ng Marxismo, Leninismo, ang hukbong bayan sa sandatang pakikibaka at uh, nagkakaisang prente. Tatlong ano, sandatang ginamit nila, partido, hukbong bayan at uh, uh, nagkakaisang prente. Kahit naging tampok ang pamumuno ng uring banggagawa at partido komunista nito, nakasandig ito sa nagkakaisang prente at gumamit ng koalisyon ng mga makabayan at demokratikong puwersa para itayo ang bawat antas ng pamahalang bayan sa mga yugto ng bagong demokratikong revolusyon at sosyalistang revolusyon sa pamamagitan ng mga asamblea, konseho at kongreso. Para naman sa susunod na katanungan, gaya ng NDFP, may mga umiiral na revolusyonaryong prente political sa nakaraan at kasalukuyan sa iba't ibang bahagi ng Latin America. Ano ang kinahinatnan at ano ang kritikal na pagsusuri ninyo sa mga ito? Sa mga huling apat na dekada ng ika uh, siglo sa Latin America, nagsulputa ng mga nagkakaisang prente na nagpayak na sila na ang pamunuan ng revolusyon sa halip ng revolusyonaryong partido ng uring manggagawa. Pero hindi naman sila naging mas matagumpay kaysa sa mga kilusang revolusyonaryo na pinamunuan ng maliwanag ng Partido Komunista at uring manggagawa. Lumitaw sa kalaunan na mga sosyal-demokratiko lamang sila at madali silang gipiten at imanipula ng mga imperialista at lokal na burgesya kahit na sa kasong naibagsak na ng Popular ang tiranikal na rehimen tulad ni Somoza sa Nicaragua sa pamamagitan ng sandatang pakikibaka. Uh, sa Pilipinas, uh, noong mga dekada ng 1980, sabi ng mga oportunistang kanan at kaliwa na masama raw banggardismo ng uring manggagawa at partido komunista at ang wastong Praw ay dapat galing sa nagkakaisang prente. Pati kasaysayan ng Vietnam, binaliktad nila at sinabing hindi ang Partido Komunista ng Vietnam kundi ang mga prenteng Viet Minh at South Vietnam National Liberation Front ang namuno sa paglaban sa agresyon ng Pransya, Hapon at US. Para naman sa susunod na katanungan, ano para sa inyo ang mga objetibo at sohetibong salik sa pagkakaupo ng mga maka makakaliwa sa mga gobyerno sa Latina Amerika? Mayroong bang naging papel ang partidong proletarya proletario at gawain sa nagkakaisang prente sa mga bansang ito? Sa tinawag na pink tide sa Amerika Latina, kung kailan ay halal sa pinakamataas na posisyon ng mga social demokratikong leader tulad nila Hugo Chavez ng uh, Venezuela noong 1998, Luis Inacio Lula da Silva ng Brazil noong 2003, at Evo Morales ng Bolivia noong uh, 2006, at iba pang leader na mas mabuhay sa kapangyarihan sa ibang bansa. Merong nagkakaisang prente o malapad na kilusan na pinamumunuan ng mga sosyal-demokrata at karaniwang uh, o oh, madalas nakasama sa alyansa ang legal na Partido Komunista na mahina dahil walang hukbong bayan at walang matibay na batayang alyansa ng mga manggagawa at magsasaka. Ang mga leader sa Pink Tide ay mapupuring nagtataguyon, ay mapupuring uh, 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 sa pagtataguyon. Uh, Uh, ng pambansang kasarinlan at sosyalismo. Pero pinananatili nila ang sistemang kapitalista at mga nagsasamantalang uri. Hindi sosyalismo ang itinatayo kundi sa kalakhan pandagdag ng mga benepisyo at serbisyo sosyal at pagbabawas sa mga pinakamasamang pagsasamantala at pangapi sa masang anakpawis. Kung gayon, nagagalit sa kanilang imperialismong US at mga lokal na nagsasamantalang uri, lagi nilang sinisikap na gamitin ang halalan, kongreso, husgado at militar para ibagsak o panghinain ang mga demokrata Bilang follow-up sa mga karagdagang tanong, um, ano ang pagtingin ninyo sa mga historikong kaganapan kung saan pumasok ang isang revolusyonaryong Persa sa isang gobyernong koalisyon kasama ang mga reaksyonaryo gaya ng sumusunod. Una, noong 1945 Chungking Negotiation sa China, matutuwing na rin ba itong nasa direksyon at akto ng pagtatayo ng gobyernong koalisyon ng GMD at PKT? Bakit ang konsek konsekwensya nito ay, nagpa ay, ay nagpatuloy ang digma ang sibil at magresulta sa tagumpay ng PKT. Ano ang masasabi ninyo sa Federal Democratic Republic of Nepal kung saan ang PKN ni Prachanda ang isa sa mga nakaupong partido? Ano masasabi ninyo sa pagpasok ng FARC sa legal na political na proseso sa Colombia. Ano ang maaaring aral na mapulot dito sa pagpasok ng revolusyonaryong persa sa Pilipinas sa isang gobyernong koalisyon kasama ang mga reaksyonaryo kung may bagong rehimen pagtapos ni Duterte na magiging bukas dito? Uh, Isisayin natin yung mga reference na binanggit mo. Um, <laughs> Uh, ang uh, partido komunista ng China sa pamumuno ni uh, kasamang Mao pumatol uh, sa Chongqing negotiation sa China pero uh, bagamat siya ay uh, uh, lumahok sa pag-uusap sa Chongqing uh, bago siya umalis sa yanan uh, gumawa siya ng panawagan sa mga puwersa, pwersa armadong puwersa sa pulang hukbo na maghanda uh, Uh, noon ay kuan ay eh, ang Union Soviet ay eh, nagpasa ng uh, minoryang bahagi ng ano armas na isinorender ng mga Hapon. Mga 100,000 rifles lang yate. Eh. pas Mas marami pa yung ano uh, sa kumintang no? Sabi ni kasamang Mao na maghanda eh, ang mag, uh, sa para sa labanan ang uh, pulang hukbo yung uh, sinabi niya, yung peace uh, uh, negotiations, pagka, pagkakataon lamang uh, na paghanda para sa, uh, sa labanan, tansyado na ng Partido Komunista at ng Mao na ano uh, ang uh, um, uh, kumintang uh, gusto niyang uh, magkagera sibil at may paniwalang mananalo. Uh, pati si, sa panahon na yan, pati si uh, Stalin, may duda na kaya ng Partido Komunista at Pulang Hugbo na ano, yung uh, uh, manalo sa buong China. Kaya sabi niya, huwag tumawid sa ilog. No? Uh, Ganon din, uh, ang US uh, sinusulsulan niya ang komintang na ano, uh, mag- uh, Uh, ipilit niya ipilit ng kumintang na uh, ano uh, siya pa rin maghari uh, sa buong China o kaya yung South no uh, magiging kanya ha huh? huh? parang uh, yun ang uh, tunguhin ah pero ano uh, ano naman nangyari ang kumintang e eh, kuan ayaw talagang uh, ayaw niya talaga ang kwan, peace, eh? ang kapayapaan ang settlement gusto niya gera civil kaya natuloy na uh, so nangyari ang civil war uh, 1946 to, to for 1949 talo talo sila uh, doon naman sa kaso ng ano uh, Federal Democratic Republic of uh, Nepal uh, maraming bagay na pinag-aralan ko dyan, no? pero may mga ilan din na punto na ano na Uh, iniisip kong baliwanag. Huh? Yung uh, uh, koalisyon ngayon, lalo na sa pagitan ng uh, partidong uh, Mawista ni Prachanda, uh, tipong Prachanda Pat, no? at yung uh, UML, kaya nilang isagawa ang uh, ilang bagay sa bagong demokratikong revolusyon. Pero parang nagpapakasapat sila na wala, na yung monarkiya ha eh? at mayroon ng republika. Hindi nila, ano, hindi nila pinapansin yung pangunahing nilalaman pangunahing nilalaman ng demokratikong revolusyon, yung revolusyon agraryo. ha eh? At yung mga lumalaban ngayon sa Partido ng na, na mga mawista uh, pinaggugumit nila na ipagpatuloy ang digmang bayan at, prolet, at uh, agraryong revolusyon. Uh, noong araw pa, nung, kasi ano yan eh, uh, halimbawa pati leader ng UML, si ano, kaibigan ko yan, no? dinadalaw ako uh, sa Netherlands, Uh, nung siya ay Prime Minister, nagpunto sa opisina ng NDF, dala-dala niya, bitbit -bit niya kanyang mga cabinet ministers. Uh, dumalaw kasi sa uh, ano, Belgian, uh, sa EU at sa Belgian government. No? Ay uh, sabi ko sa kanya, ano, uh, uh, ano yan eh, uh, that was in the uh, 1990s pa. Sabi ko, ano, yung pwede ba kayo mag-agrarian revolution at mag-sandata, sandatahan yung ano, mga magsasaka at kausapin ninyo ang China. Uh, sabi, ay sagot niya eh, uh, Ah, kausap ko na yung hari. Hindi ang yung hari, hindi pa naibabagsak nun eh. Kasapan ko, kausapin ko muna yung hari. Yan ang sagot. Ano? So ano yan? Uh, hanggang ngayon, parang itong mga partidong komunista na ito eh. Kung ano eh? parang may sarili silang uh, mga namumuno baka may interest sila sa pagka sa ano pag uh, pagmamayari ng lupa no kasi yan nang eh uh, means of production na very much available no alam niyo pwede nilang kausapin ang China kasi China uh, ano yan eh madaling uh, makipag-usap kapag yung Partido Komunista ay nasa kapangyarihan na kapag tangan ng Partido Komunista ang estado hindi ba ang China naman, di ba? Um, kaya yang makipag uh, mabuting relasyon sa sa Venezuela, sa Cuba, uh, at pa pang ano yon, suwayin sa US, no? Ah, pero din nila ano yon, hindi nila kinakausapan China. Pati ano eh, they can neutralize even uh, India eh. kasi yung ang India mayroong kun eh dalawang patakaran eh ang India kasama sa BRICS ha eh, na likha ng China at Russia. Uh, pagkatapos ang India naman eh umaasa ano makinabang sa ngayon sa hidwaan ng China at uh, US. Pero ano yan eh, ang India eh yung Modi may pagkapasista yung Modi government pero ano yan eh, pag-iisip yan para sa ano uh, kung ano kita niya na para uh, makabubuti sa India ano o kaya hindi makakasama sa India ano yon pwede niyan sa ewan yung dalawang aspeto tinukoy ko diyan ang kahinaan ni guan, uh, Federal Democratic Republic parang walang sinabi tungkol sa usapin ng agraryong revolusyon at yung uh, at yung tamang pakikipag-ugnayan sa uh, China na makakatulong sa kanila kung gusto nilang industrialisasyon, ha? Eh? kung buo loob nila na mag-industrialize, baka, baka tulong ang China. Uh, at uh, pwede silang may cross-border relation. Ang China, mahirap mong asahan ngayon na tumulong sa isang partido komunista na uh, ano pa lang, naglulunsad pa lang digmang bayan. Kasi ang tendensya nila, sip-sip sa mga burgis na nasa kapangyarihan. So, Uh, pero pag nasa kapangyarihan na yung Partido Komunista, ano yon? Uh, ano yon? Is iyan ang partido na ano eh? uh, uh, responsable sa estado, yon ang kanilang punto. So yan ang problema. Ang problema ay panloob, no? Um, panloob. Um, pero ano pa kailangan ko pang pag-aralan yan at uh, uh, hindi naman tayo tumitigil sa pag-aaral, no? Uh, tungkol naman sa Colombia, sa balay ko, ano, nagkamali nagkamali <laughs> ang park, ha? Ah, na ano na pumasok sa 200 2016 uh, peace agreement uh, magmula noon uh, pinapatay sila eh. Uh, yung mga leader ng park, ano natuliro sila nung ano eh, binobomba sila ng precise dahil tumanggap sila ng mga regalo eh, mga sapatos mga camera na may may GPS eh, chips Ha? Kaya precise yung bombing ng ano, ng kaaway nila. Pagkatapos tulirong-tuliro sila nung ano, na nababanatan at namamatay yung mga leader nila. Eh, hindi nila lang paano yung electronic ano. <laughs> eh, electronic check sa yan, eh. Eh, kung sa eh kung sa Mindanao eh si Duterte at si Bonggo eh, bongo nagregalo ng mga sapatos sa botas ayon pala may microchip na ha eh ay mga kasama mas matalino. At tinignan nila kung na may nakalagay na chips. Ah, mayroon nga natuklasan. Kaya pinag, ano, ipinasura Ha? Ah, ah Isinauli pa. At ipinasura yung mga galong yon So, pagkatapos, pati US, nakapambola. Sabi ni, ng US, eh, oh, eh, pag nagkaroon ng peace agreements, palalayain namin ang inyong pinakamamahal na Simon Trinidad, yung leader na, na hinuli at ikinulong sa US. Mga ganun ba? Uh, kaya sa mga leader ng PAR nagsisisihan kung bakit pumasok sa peace agreement. No? Kaya may ilan sa kanila bumalik na sa digmang bayan, sa landas ng digmang bayan. Uh, at uh, ayan, uh, patuloy ng contest ng Pilipinas sa uh, Colombia, patagalan. No? Uh, so bumalik sa... Ano, uh, sa pero Pilipinas ang pinakamatagal sa ano sa pinakamatatag ya yeah? Uh, at walang cross border advantage no? walang cross border advantage eh Colombia meron eh mata border nila yung ilang country na makakatulong sa kanila Pilipinas wala no ah uh, pero magaling eh? ang revolusyon sa Pilipinas ha huh? through self reliance nakapagpalakas kaya ang noong 1980s pumasok ang uh, ang FARC din sa peace agreement pagkatapos pinagpapatay din sila ngayon umuulit sila ngayon sa peace agreement ngayon pinagpapatay pa rin sila kaya bawas yung ano yung tagal nila sa labanan nababawasan ng ilang taon kaya ang Pilipinas mas ma, mas matibay yung revolusyon sa Pilipinas mas matagal at mas matibay uh, ngayon pagdating naman sa ano tungkol sa ano Pilipinas mismo um, yung ano uh, ang Pilipinas din sa Pilipinas din ng Partido Komunista uh, sa pamamagitan ng NDF pumapayag na may peace negotiations pero uh, kung anong gusto ng ano reactionaryng gobyerno na ha nasasala yung peace negotiations ang isang paraan ng pagsala at kung gusto ng anumang uh, administrasyon ng GRP na magkaroon ng uh, peace uh, peace agreement ano yon pwedeng pwedeng ano muna? yung bang uh, matatansya o ma, mas uh, masusubukan sa pamamagitan ng ano uh, mabuting pagtrato sa mga legal na makabayan at demokratikong puwersa. Hindi ba yung walang hiyang Duterte gusto manloko? Ah? Eh, Nag-appoint siya ng cabinet minister ha? Ah? at sinabi niya na ko mga ito bilang kinatawan ng Partido Komunista. Sabi ko, luko loko Gusto mo manloko. Ha? Ah? Di ginawa mong utosan ng Partido Komunista pag yung kinatawan niya, gawin mong cabinet ano, ah? cabinet minister at uh, ano pa wala pa namang uh, uh, kasiyasiyang peace agreement, no? So, eh, uh, uh, sabi natin, sabi ko kay Duterte, mag-appoint ka ng mga progresibo bilang individual na makabayan, uh, competent at uh, masipag, no? Hindi dahil kinatawan sila ng NDF or uh, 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 Partido Komunista, porque yung peace negotiations ano pa, hindi pa umaabot sa mga mahalagang sa mga pinakamahalagang kasunduan. So, ganon. Ah, uh, ibig sabihin, may mga testing. At saka ano 'yan? Uh, dapat na dati namang pinapaliwanag na may elemento ng pag-iingat bagamat ang Partido Komunista uh, ano yon pumapayag sa peace negotiations dapat may pag-iingat tinamo yung kalokohan ng ano Rehimeng Duterte at mga militar, uh, akala nila na popularize na eh? yung, ano, yung peace negotiations. Kahit anong klase ng peace negotiations, mabibili. ha eh? uh, may bebenta nila. Kaya inayawan nila yung peace negotiations sa pagitan ng mga authorized, duly authorized representatives ng GRP attendee. at NDF. In at inimbento nila yung localized peace negotiations na intelligence, cyber, and combat operations. Para paniktik yun. Uh, uh, kunwari, oh, yung matatas, yung matatas ninyo, nakikipag-peace negotiations, pati hindi sa iba ba, mag-peace negotiations. Kaya kakusapin nila yung mga kamag-anakan, yung mga kaibigan, na mga suspektyado nilang ano, revolusyonaryo. Pagkatapos, susubaybayan mga yun. Ha? Kaya yung localized peace negotiations, ano kampanya ng panenektek, Eh? Pagsubaybay at uh, uh at pag pagpaslang sa mga kamaganakan at mga mismong revolusyonaryo kung kumagat sila. Kapag kumagat sila sa ano yon, uh, patibong na yon ng localized peace negotiations, uh, yari sila. So, pero ano yan, uh, naintindihan ng mga kasama sa larangan. Alam nila kung paano. No? At sa alam ninyo, yung ano, yung uh, dapat maintindihan, no? Maliwanag naman eh, napapaliwanag ng Partido Komunista at National Democratic Front kung pa paano magkaroon ng tamang peace negotiations kung ano ang substantive agenda, anong pamamaraan ng pagkakasundo nakalahad lahat yan sa The Hague Joint Declaration. Ang uh, bawat gobyerno, bawat administrasyon, ano, yung sinusuway yung uh, joint the Hague Joint Declaration kaya diyan mo ma, ma ma malalaman na naluluko sila pero importante pa rin na ipakita ha na ang, ang um, na prosigido ang kilusang revolusyonaryo sa peace negotiations para para uh, ipakita na makatarungan uh, ang kilusan at ang kanyang programa na na ipinapahayag ay makaturo makatarungan ayon Pwede ni tayo mapunta sa ano ibang tanong <laughs> Okay next Maraming salamat Professor Joma Season So ayon yung so, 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 susulidan natong naman ay galing naman ito sa Facebook Live So ayun. Gusto ko yung mga nanonood ng Facebook Live ngayon. Meron na tayong 23 reacts at 74 shares. Ano ang inyong mga maaari ninyong bilin sa kilosang masa upang maiwasan ang mga pagkakamali noong 1986 sa pakikipag-isang prente sa mga personalidad na nagpupostura ang progresibo ngayong darating na eleksyon? Ang gano'n, uh, may papayo ko uh, uh, sa kilosang masa uh, upang maiwasan ang mga pagkakamali noong 1986 sa pakikapagkaisang uh, prenti sa mga personalidad na puspusang progresibo ngayong darating direksyon. Ano? Ang uh, ang pagpasok sa nagkakaisang prente... Ah, uh, hindi natula, natuloy ay uh, yung ilusyon ng ilan, ilan sa mga kasama, ha? na naging uno, suwayin at naging kontra. Alam niyo, may mga overestimation, may uh, overestimation sa lakas ng kilos sa revolusyonaryo. Uh, may mga mga may mga nabuwang sa ng kilos ng revolusyonaryo. Nakala na nila Noong 1986, kaya ng kilo sa revolusyonaryo na siya na yung ano, uh, mga agaw ng kapangyarihan sa pag uh, pagano sa pagpapatalsik kay Marcos, hindi pa kaya. Ang puwersa ng Kilosar sa revolusyonaryo noon ay only 5,000 uh, 5,600 rifles. Ha? Huh? 1986, nung bumagsak si Marcos, yan ba ang pangagaw mo ng kapangyarihan? Hindi pwede. Mga tarantado lang nag-iisip ng ganyan. Pagkatapos, uh, o oh, kaya, sabi na, oh, malaking bahagi sana ng gobyerno na kuha ng kilusan. Eh, hindi pwede. Uh, yung gagaw ano ka lang, yung mga sa, sa suma, pagbagsak na ni... Kasi ang <laughs> pagbagsak kay Marcos, sa eh, kombinasyon ng ano, eh, pag ng masa na nasa likod niya na ikwan, may meron pang maliit na hukpong bayan ang pinakamahalagang bumiyak sa kapangyarihan ni Marcos yung withdrawal of support ng military na inudyukan ng US. Yun ang nagpabagsak kay Marcos. Ah? So, alam mo kung solid ni Marcos sa militar, pwede niyang ano eh, ipagpapatay yung mga namumuno ng ano, ng ma, ang pag-alsa pero lalala lang yung problema, hindi hindi pumapayag ang US. So, yung mga sobrang nagakala kilo sa revolusyonaryo, kaya na niyang agawin ng kapangyarihan o kaya makakuha ng malaking bahagi ng kapangyarihan ay ano yun, na lungwa man nananaginip ang magandang ano bunga ng pagkaisang prente sa mga uh, uh, sa mga uh, demokratikong puwersa uh, at yung ibang konservatibong puwersa ng anti-Marcos at yung pangahati, paghahati ng mga uh, uh, mga reaksyonahanay ng reaksyonaryo at pagpagsak pag, kay Marcos, lumakas ha? Huh? lumakas ang kilusang revolusyonaryo kung hindi dahil sa pambababoy ng mga kontra sa kilusang revolusyonaryo, mga nanaginip na kapag sumipsip sa mga kino, yung ano, nagpakanan ng bagong katipunan, akala nila na kapag nawala yung Partido Komunista sa Alyansa, ha? Ah, sa NDF, na ah, yung ano na sisipsip sila kay kino bibigyan sila ng magagandang puesto, mga siraulo. ulo. Yung pop dem, pop dem, kalokohan 'yan. Yung mga lalong sirang ang ulo, yung mga kaliwang oportunista. Akala nila sa pamamagitan ng insurreksyon, ha? Ah, sa pamamagitan ng insurreksyon, ha? Ah, na walang batayan sa Uh, malakas na armadong hukbo huh? uh, ng bayan, yung ano, makapangahagaw sila ng kapangyarihan. Lalong sira, ni sila nakapanirat. Nung, nung na leche, yung linya nila, aba, uh, kung sino-sino lang ang pinagbibintangan na DPA. Huh? Uh, sa loob, nanira na sila. Nung yung linyang um, oportunista, kaliwang oportunista, pumalpak Aba, ang sinisi nila, yung ano, nakatago daw na DPA. Eh baka sila pa yung DPA sa katotohanan eh. oh, may ilang conscious at unconscious. Ganun, no? Alam mo, kailangan ma marunong. Hanggang ngayon, sinasabi natin, yung nagkakaisang prente, eh hindi, walang premise na ang Partido Komunista mangingi bumababaw. Kasi wala pang sapat na lakas eh. Wala pang sapat na lakas. Kailangan, di ba, sa isang, isang, isang artikulo ko, maliwanag. Ano ngayon ang antas ng ano? Ah, sa digmang bayan. Puwede. Guerrilla warfare pa lang, pagpaparami ng mga platoon at company. Ha? Huh? Pag ganun, nahinog na 'yan, strategic defensive. Ah, uh, 'yung ano, ibig sabihin ang ang fighting formations ng NPA na ay mga kompanya at batalyon. Ha? Huh? Kapag eh uh, strategic offensive na mga batalyon at regiment na at uh, uh, pwedeng mangyari yan sa ano yon sa labing isang mayor uh, sa labing isang mayor na na isla na nagdadala ng 94% ng populasyon. Nasa antas pa lang ng mga platon at kumpanya ng NPA pero mag ang mabuti dyan, ano, laganap na sa buong bansa. Hindi na lang sa Tarlac o sa Isabela. Buong Pilipinas siya. Ang kailangan na lang ng mga revolusyonaryo, paramihin nila yan. Paramihin ng paramihin yung mga kumpanya at dadami na rin yung batalyon. Ayun, pasok na sa strategic stalemate. Sa ngayon pala eh, kung ang kaya pa lang ng NPA yan eh, uh, ilagay sa stalemate yung mga local police force. Ang local police force, on the average, pwede yung mga malalaking cities, eh, uh, yung platoon size lang yung police force yan. Wala, pag wala yung army na big brother, kaya yung platoon ng NPA, ano, papatasan na niya yung platoon ng police, ano na yan? Still na yung class enemy sa isang munisipyo, sa isang munis municipality. Ganyan ang lakas ng NPA. Malakas yan. Kasi nap sa dandang munisipyo na yan. Eh. Huh? Hindi na biro yan. Kaya ah, uh, si Duterte, magmula kay Marcos hanggang Duterte, nasisira ulo nila. Kapag, may, kapag sumulpot lang yung isang platon ng NPA sa isang munisipyo, sa isang, isang town o municipality, luko, nanuloko na sila kasi na-stalemate yung polis. Uh, mga polis nagmamakawa na huwag silang birahin. Huh? pati mayor, ikuan, uh, ginagalang. Ah, ang mga revolusyonaryo kapag mayroon na silang platong sa kanilang ano, sinasakupan. Ha? Ah, uh, maliwanag ba yung paliwanag ko kung ano yung ah, uh, dapat yung mga revolusyonaryo, alam nila yung ano yung antas ng kanilang lakas. Nang sa gayon, alam nila kanong gagawin sa kasalukuyan at sa hin panghinaharap, no? Huwag silang basta mananginip. Oo, oh, may meron ng 5,600 ng NPA. Eh, noong 1986, kaya ng ano, you know, patalsikin ng ni si Marcos at kaya nang mangagaw ng kapangyarihan, mga bobo di marunong mag no? one uh, yung 100 na idineploy sa Manila, hindi yung man may bahay. Ah, uh, hirap yung ano, you know, si party organization na na bigyan ng bahay, matinong uh, mat, matinong ano, you know, lalagyan. One isang dan lang eh, hirap na. Pagkatapos, uh, sa panahon na yan, kahit na may intelligence na yung kilo sa revolusyonaryo, uh, kung paano paglabanin yung pwersa ni Ber at saka ni Ileto, ha huh? huh? kung tirahin lang yung uh, sekretong headquarter ng South Command, hindi naman ano Kahit isang platun lang ng NP yan, pwede, pwede binanakan yung ano, yung uh, headquarters na yun sa, Makati. Makate. Hindi naksyonan. Ang maasahan mo lang, paglabanin mo si Ileto. Ah, uh, noong panahon ng ano, ah, pag ng 1986 ng masa, uh, kung gusto mo ano, talagang ano, uh, may, ano, may fireworks, no? paglabanin mo yung pwersa ni Bear at ni Ileto. Uh, in, ang US, ano yun, ma... Uh, ang US dai ma matutuliro na kung paano niyang hawakan yung dalawang parig ng kanyang mga puppet. No? So, ganoon. Uh, okay. Salamat Prof sa ano sa napakaklarong sagot. Sa alam niyo sa pagre-revolusyon, hindi lang pagnanais kundi ano yon eh matinding pagtrabaho at pagkikibaka. Salamat po. Uh, parang po sa susunod na tanong, may tanong po si kasi Arthur Kadungon. Sang ayon po ba kayo sa suri ng maraming kilalang political analyst na tanging sa nagkakaisang opposition lamang mabibigo ang tangka ng reheming Duterte na magtagal sa kapangyarihang lagpas sa 2022? Anong kondisyon kaya ang maaring mapagkasunduan ng mga opposition aspiring presidents para tumungo sa isang kandidato lamang? Alam ninyo, importanteng usapin yun o importanteng hangarin na may iisang opposition candidate. No? Um, dahil mas madali mong ano, palitawin na ano, linoko. linoko yung opposition candidate. Kasi kung maraming opposition candidate, madaling sabihin ng mga Duterte, well, hey, paano? Paano kayo manalo? Hati-hati kayo. Ganun. You know? Pero mas mahalaga, sa pa, uh, mas mahalaga pa sa pagkakaroon ng common uh, common tandem ng president vice president o iisang ano uh, slate of national candidates ano mas mahalaga pa diyan ah uh? ay yung usapin ng kontrol ni Duterte sa Comelec kay Duterte. Uh, huwag na natin sabihin pa, banggitin pa yung kontrol ni Duterte sa militar at polis na pinalalamon niya ng pera. No? At kung ganon, mga ang aso ni Duterte, ang mga military at police officer. No? Huwag na lang banggitin yan. Pero mismong sa bilangan seleksyon, kontrolado ni Duterte ang, um, uh, ang Comelec appointees niya lahat practically. Eh. At yung uh, yung TIM pag aari ni Duterte at ni Dennis Uy at yung Smartmatic lang ang pwedeng ano yung uh, uh, kung walang sinabi ang US eh uh, yung, ano ay susunod ang Smartmatic sa team sa kanyang team partner. Kapag may sinabi ang US na uh, ano yung pang um, um dapat magkaroon ng uh, uh, simultaneous vote count by an independent elect uh, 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 counting body like NAMPREL at saka alam kagad ang resulta from precinct level upwards, doon, mga niyon ano makakounter yung pandaraya ni Duterte. Pero kanya pa rin. Ah, uh, sa nakikita, walang batas na ano yun eh. nag -e empower sa katulad ng NAMPREL bago sumulpot siyang hayop na Smartmatic. Alam niyo yung Smartmatic, tangan ng intelligence. Uh, bagamat ano yan, pinalilitaw na ano yan, uh, negosyo ng mga Venezuelano at rehistrado sa Europa. Pero sa katotohanan, ang US at UK ang magkontrol dyan. Sa panahon ng pagbagsak kay Marcos, ah, yung uh, yung ano, yung uh, yung naging ano dyan, board chairman ni si Lord Brown ng British Intelligence at nagdo-double agent ng US yan, ano, political counselor ni Cory. Kaya yung kampre, ano ng ano, uh, ano yon, yung bang Ah, uh, wala pang smartmatic yon pero ano Namprel may pa tradition eh counter yan sa bilangan ng official bodies pagkatapos ang alam niyo yung bago ang chairman of the board ngayon amerikano chairman of the board ng smartmatic si ano ah, uh, yung former uh, ano Coast Guard command US Coast Guard commander kayang nasa US kung gusto ng US ayo uh, hindi gamitin ni Duterte ang Smartmatic para manloko nasa niyan kayang ang mismisisan si Duterte at US kapag nagtagumpay si Duterte, uh, si Duterte sa pandolobo yan ang pinakamahalagang usapan yung kahit na may unified opposition ano yan uh, yung ano you know, yung kung hindi makakounter yung control ni Duterte sa Comelec at uh, uh TIM Smartmatic ano yon uh, yan yung alam na natin na no uh, mananalo sinong kandidato um, alam niyo yung kanay 'yung si si Duterte laging naluloko, kaya niya nung kwan eh. Kaya niya, kaya niya magloko sa Pilipino eh, 'di ba? May Duterte Duterte tandem, may Go Duterte tandem. Pagkatapos ngayon, linalaro na 'yung Duterte Marcos tandem para bang kahit anong tandem, pati aso, ha? Ah? Ah? Ha? Ah? Ah, pati aso kung gusto ni Duterte ang gawing presidente, pwede dahil kontrolado niya 'yung COMELEC, no? 'Di ba mga hindi eh, ba si, ah, siguro kahit mukhang tao ay eh, kwan eh, aso sa ka, aso sa kay sa ano sa kay o si bato Di ba aso yon kahit na may tsurang tao um, so nagawa niyang senador dahil sa smartmatic ah, huh? huh? nalente ka ng Pilipino so yon dapat pero alam mo yun, Gwan, using as example yung 1986 si Corre, pinagkay sa hang opposition candidate kaya nung may pruweba na nandaya si Marcos, uh, credible na no, between the, the, widow of the assassination victim Ninoy and the killer Marcos, you no? Know, at talagang panalo. Ha? Huh? At pati militar nag-split. Huh? Militar ng, uh, ng gobyerno nag-split. Dahil so labis-labis ang katarantaduan ni Marcos. At ganyan si Duterte. Yung kahit sinasabi ko mga military at police officer, eh, mga aso ni Duterte dahil pinapalamon ng pera. Pero mayroong hindi na, pero hindi may kwentiyan. Mga paborito lang ni Duterte ang kumakain ng malaking pera. Na? Uh, yung marami rin yung ano, hindi nakikinabang sa Duterte regime. Marami yung kwan, marami yung nagko-complain na may paboritismo at uh, pinapaboran yung marunong pumatay sa utos ni Duterte marunong na kasabwat ni Duterte sa pagnanakaw, sa pinalaking budget ng military. Alam niyo na, rocket yan eh. Maraming rocket sa military ngayon. At hinahayan, uh, yan ang kawawang kalagay ng Pilipinas. Nagkaroon ng, ano, uh, nagkaroon ng presidente na isip kriminal. Mas masahol pa yung pagiging isip kriminal niya kay Marcos. At least si Marcos Iguan. Si um, gusto niya mag-itsurang statesman ito ano barumbadong walang hiya talaga ha walang ano walang limit ang kawalang yan ni Duterte yung parang ano sanggano sanggano na yung biro mo yung kanto boy ginawa mo kagan na pasiga-siga uh, bata ng kung sino ng kwan uh, makapangyarihan na mayaman ngayon si ginawa mong presidente ayan uh, makita mo yung abusado uh, walang ano, walang limit ng pagkabusado. So <laughs> Okay, okay po. Thank you po, Ms. ano, Prof. Malinaw naman po yung ano nabanggit ni Prof na isa talagang circus yung politika sa Pilipinas ngayon. Na si Duterte yung presidente. Na kung sino kahit aso nan talaga eh, pwede na talagang pwede na talagang umupo sa gobyerno. Ay. So ayon po, may tanong po ulit, may pangalawang tanong ulit si Arthur Kadungon. Since 2010 ay sinikap na ng progresibong kilusan na maghalal ng progresibong kandidato sa Senado. Sa mga datos ng nakuhang boto ay hindi pumapasok ang mga kandidatong ito kahit sa top 20 man lang. Ano sa tingin nyo ang mga resikito para masiguro ang panalo ng makabayang kandidato sa Senado sa 2022? May nakikita po ba kayo sa partikular na dapat pag-usayin pa ng Kilusan hinggil sa electoral na pakikibaka? Ganito magmula pa panahon ng Partido ng Bayan noong 19 uh, 1987, ano, makikita na pagdating sa uh, antas na pambansa, antas ng Senado, talagang ano ano, uh, walang pera. Ha? Huh? <laughs> ang ang ganong progresibo para manalo. Ayong ibig sabihin, uh, kahit na sa panahon ni umabot na sa 3 to 6 billion, ah huh? si Neri, eh, kaabot ng 6, 6, billion eh, sa isang butuhan, eh, yan, eh, uh, hindi, hindi sufficient na pampanalo mo sa Senado. Kailangan yung nagiging senador, nakikinabang sa malaking pera ng mga financier nila, at yung political support ng sinong aling administrasyon. Yan ang nananalo sa Senado. Pero yung makabayan Black, ano pa yan, sa antas ng Senado, kaya doon na sa party list yun, eh, uh, nakaka-elect. Kasi oobra yung kwan, uh, yung uh, 3 to 6 million nakaka-elect yan, party list, but hindi, sena, hindi, hindi senador. Pati, pati sa ano eh, pagdating sa uh, district representative baka ano pahirapan uh, mabuti Kandiyon sa pagka sa pagkatagal-tagal ng kiluswang revolusyonaryo may political culture na progressive eh uh, e baka ano magkaroon ng mga tingnan ninyo kung may mga anak ng mga may kaya diyan at may political power kaiba sa kanyang magulang dahil ano makabayan no Uh, baka yung mga tipo niyan, eh, nung ako ay kwan, hahalaw sa aking background, alam niyo yung kwan, uh, anak ng burgis na napaka-progresibo, si Volter Garcia, yun ang tipo ano, maging congressman, madali. Ha? Eh? Huh? pagka-presidente. Baka sakali. Hindi ba yung hayop na Duterte na kunwaring ano, makabayan, sosyalista at kaliwa? di ba? Eh, anak yan ng ano, Anak yan na makapangyarihan, gobernador. Eh? pagkatapos eh umaas tang baboy lang, no? Pero galing 'yan sa ano? ano 'yan? Anak 'yan ng mayaman na makapangyarihan, no? Uh, akala ko, ano? Eh, akala mo maging Hugo Chavez, no? Galing sa Rolling system pagkatapos eh ah, magiging social democrat ayun pala eh ah, nagiging naging puppet lang ng dalawang imperialistang kapangyarihan at na, napaka ah, napaka labis ang pagiging manggagancho at pang uh, uh, paging berdugo at ano uh, um, at um, pagiging mandarambong, ha? Huh? So, alam mo yung kwan, may mga kwan eh, nakakalat na yung kwan, eh, may political culture na ano, makabayan at demokratiko, kaliwa. No? Baka sakali, ano, sa katagalan ng panahon, sa legal na pakikibaka, susulpot ang mga leader dyan na no pwedeng manalo sa eleksyon. Ha? Eh, yan. Tulad sa ano? <laughs> sa lahat, America Latina in certain countries, di ba? Naging, nag, ano ba? Uh, they there for peaceful change, elections, uh, nagso-social democrat, pero meron silang background na nung kabataan nila, ikuan, eh, mga, mga komunista o maka Cuba, ganyan, ganyan. So, ano yan? Yung... ah... Uh, yung mga ano, uh, pag-aralan ninyo mabuti kung paano yung mga progresibong elemento na hindi mahirap mong sabihin na ano na maredtag, mahirap at at kung naregtag na eh kuan wala nang magagawa kundi sumama man na sa ano, armadong kilusan. Uh, may mga ano yan eh, may mga matitibay diyan na progresibo na hindi mo masabi dahil they belong to ano ruling families, ano. Yung Um, yung mabuting black sheep no ng ruling families uh, tingnan niyo kung meron yan bawat bawat dis, bawat munisipyo distrito sa Pilipinas kasi eh, naman sa sa eleksyon contest naman yan ng populismo eh yung pagkukunwari ng ano yung pagsasalita na makamasa maka maka ano maka mahirap ganyan ganyan pati yung anti mahirap na huh? tulad ni Duterte na huh? uh, kasi no mang politiko huh? tunay man o hindi sincere man o hindi eh, di ba umaastang makamahirap no ha huh? pero pag ano na eh, nasa pwesto na magnanakaw din pala so um, yung uh, ay pero ano uh, gusto kong ano no uh, i-discuss yung relasyon ng United Front at uh, uh, sandatang pakiiba. Alam ninyo, ba diba? tatlong, tatlong mahalagang sandata yan. Uh, kailangan ng partido, komunista para hindi pagewang-gewang, para may, may mga prinsipyo at tamang direksyon. Eh? Ang revolusyon, kailangan may partido eh? na ginag marxismo leninismo at kung seryoso kang ano na uh, mang-agaw ng kapangyarihan para sa proletaryado at sa masang Pilipino, ha? Eh? kailangan may hukbong bayan. Ha? Eh? Pagtapos, kailangan mo nagkakaisang prente para makuha mo ang suporta ng malawak na masa. Ngayon, hindi porke kaya mo magdala ng malawak na masa mga pangagaw kang Kaya importante sa United Front para sa sandatang pakikibaka hindi para sa ano halalan hindi limitado sa halalan halalan isang larangan ng labanan no pero eh, hindi 'yun ang hindi yun, uh, hindi 'yun ang highest uh, kind of engagement ng United Front ang highest uh, purpose ng United Front ay para sa ano sa uh, uh, para sa uh, armed revolution yan ang teaching magmula kay Marx hanggang kay Mao. So, um ganyan yung, yung mga yung yung sinasabi ko na ano, yung uh, yung mga may mga elementong nauulol ko minsan, you know? Akala nila kung malawak na sa tingin nila malawak nang na suporta ng masa, may united front, no? galit na galit ang tao kaysa kung sinong diktador, Marcos o Duterte, akala na that automatically translates to power. No! You must a party and a people's army. Huh? Kung anong lang, sandigan mo lang yung, ano, yung panghalal, eh, pang-eleksyon na United Front. Ano yan? larangan niya na dominado ng mga Burgues. No? Kaya ano yun, hindi magtak magtaka kapag ang uh, pumalit kay Marcos ay si Cory Aquino at kung ipagsak si Duterte ngayon sa pamamagitan ng popular uprising at United Front ano malamang ang papalit pa hindi pa ano komunista ang papalit diyan ano uh, hindi revolusyonaryo ang papalit ang papalit diyan another bourgeois figure na ano masasabing mas demokratiko mas makabayan uh, etc iyon ang ano. Tulad din ano, yung relatibo mas mabuti kaysa uh, sukdulan ang, ang kaimbingan na si Duterte. Yan. Uh, um, eh, any what, counter argument na no? posibleng ano, maging presidente kapalit ni Duterte eh, sa 2020 komunista o revolusyonaryo. There, ang halalan ay hindi yon ang larangan ng anong revolusyonaryo. Ang larang ang ng larangan sa revolusyon ay sa, sa digmang bayan, ha? Hindi sa halalan. Okay. Tama. So, Malino naman po yung nabanggit ni professor no na kailangan talaga nating magpakahusay. Yan. Para naman sa susunod na katanungan mula kay 30 ng KPLNCR, ano ang katayuan ng nagkakaisang parente ng mga progresibo at intelektual para, pigil para pigilan ang pagtakbo ng mga Duterte sa susunod na halalan? Paano mapapasolido ang saligang batayan para may uwasan ang kanan kaliwang oportunismo ng ibang politikal na partido at makakaisang mga aliyansa? Ang sa tingin ko, yung nagkakaisang yung nagkakaisang frente laban kay Duterte matagumpay na sa larangan ng ano, legal na pakikibaka. At uh, pati sa ano, sa halalan, malaking pag-asa Yun lang ang end result yan, mo ano uh, isang relatively more uh, better bourgeois figure na papalit kay Duterte. Uh, yan ang inabot ng ano, na makikita mo naman yung sa ano, sa sa Facebook ano sa Facebook uh, si Duterte ang may initiative. si eh si Noy, Noy no eh unang gumamit ng Facebook eh uh, pero ginagamit niya ginabit niya uh, sa kanyang term uh, yung mga militar at uh, yung uh, yung ano yung mga civilian agencies Like yung ano, Anti-Poverty Commission, ginagamit na troll ano, troll army mission ni Noynoy, -Noy, no? Uh, dito kay Duterte systematic, no? Bago pa eleksyon, ano na, meron ng ano, nag-architect, huh? ng meron ng nag uh, nagbuo ng kumpletong campaign plan. Na gamitin yung ano, social media kaya si Duterte kaya niyang mumurahin yung ano yung print media yung corporate media dahil kanya na yung ano. Pagkatapos, uh, ang kilosang progresibo, tatangat anghat for a while. Uh, sinabi ko na, sinasabi ko, yung mga bayaran ni Duterte na troll uh, at mga bayaran ng troll ni Marcos kasi yung tro, mga troll army ni Kone, ni Marcos uh, at uh, ni Duterte ang kwan aktibo pero ano iyong yung kay Duterte ang uh, pan pagdating sa uh, kampanya para kay Duterte yun ang pinaka uh, malakas at for uh, two or three years ang Duterte mismo ano, dominado ng mga troll army ni Duterte ang ano Facebook ha huh? may uh, ano pa yung uh, ay saring-saring ginagamit diyan, merong padisente, merong paputang ano, yung itsura, ay, alam na ninyo ko, uh, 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 yung tinutukoy uh, ko, yung kung ano pagkatapos yung ano, kung yung kapag yung troll uh, ay mabagsik uh, na nagbabanta na patayin o gahasahin uh, gahasain kung sino'ng progresibo, eh? Ah, military yun. Pero yung may konting reasoning, eh? parang may parang may reason. ayon civilian, uh, nasa, gal, ayong troll doon galing sa farm, troll farm na civilian. Ah? So, it eh, took some time bago ano, eh, natutong ano, eh, ang mass movement na ano, kung meron lang bawat chapter ng mass organization, may tatlo o lima na araw-araw na umatupag sa, ano, sa Facebook ay dahil madadaig yung mga bayaran. Ngayon nadadaig na yung mga bayaran. At ano, ang bukod sa mga organisadong aktivista, sumasabay na yung kahit sinong ano, tao, karaniwang tao. Ngayon ano eh, uh, na si Duterte sa ano, sa Facebook. Ang, hindi katulad nung first three, four or three or four years na akala mo ano nan uh, kung anong sinabi ng mga troll ayun eh, na yun na masusunod Pagkatapos, may mga anti-komunista na akademiko, ha, pinalilitaw nila na ang nag-enable kay Duterte ay mga komunista, ha? Yung kasi dahil daw sa peace negotiations, pag-surrender na daw yun. 'no? Ah, nambababoy sila sa kilos sa revolutionary. Pagkatapos, pinalilitaw na si Duterte populist, 'no? Inbis na sabihin na demagogue, populist. Pagkatapos yung mga bayarang Paul Sorbe, apa popular. Linalaro mo yung term na populist as popular. Eh ngayon, maliwanag na anong mangitawag mo kay Duterte, santo o, o maladyos, ano? Ano pa rin tingin ng mga tao ngayon na kasuklam -suklam na hayop na magnanakaw at ano, ma mamamaslang tao. Yeah? Yan ang pagtingin ng maraming tao ngayon. Um, pero si Duterte, pwede pa rin yan, yan. Uh, siya may pipilit niya na yung anak niya at saka siya, uh, sila pa rin magkahari sa Pilipinas kung hindi wala kayong ano, mabisang panagot sa kontrol niya sa Comelec at uh, uh, uh Comelec at ano, uh, Team Smartmatic. Yung naging mali naman po yung nabanggit ni Prof ni Professor Joma. At para sa huling katanungan mula kay Katrina Yamson, clarification lang sa sagot ninyo kanina about sa pakikipag-aliansa sa mga kontrarebolusyonaryo na sa panahon ngayon ay hayaan lang sila. To, to, be more concrete po, iba't ibang persa po ang lumalahok sa halalan. May burgis, reaksyonaryo, progresibo, kaibigan ng mga progresibo at maging mga kontrarebolusyonaryo. Sa laban ng elektoral, posible po ba na sa kasama sa nagkakaisang prente ang mga kontrarebolusyonaryo kung ang kaisahan ay anti-Duterte? Ah, yung kontrarebolusyonaryo sa prente hindi hindi, ka, hindi, in, in, hindi kasama sa nagkakaisang prente laban sa ano, kontrarebolusyonaryo ng Duterte. Huh? Uh, kaaway yun. Eh. Uh, ang, ang formulasyon ng kakaisang frente, eh, kwan, uh, ang na, namumunong uri, uring proletaryado, nagbabatay sa mayorya ng tao, mga manggagawa at magsasaka, pagkatapos hinihimok nasa sa panggit na, pagkatapos sinasamantalang hidwaan ng mga reaksyonaryo, um, Pagkatapos, yung pinakamasamang reaksyonaryo, ano yan ang tinuturing na kaaway. Ha? Eh? Kadalasan kung sino nasa kapangyarihan at siya yung nangaabuso ha? Eh? Samba sa sambayan ng Pilipinas, siya tinuturing mong kaaway. Mas maliwanag pa pag foreign aggressor. Ha? Eh? Hapon, sa panahon ng Hapon. Ha? Eh? o kaya mag-aggression ng US tulad sa Vietnam, no? Ayun, uh, 'yun ang pinakamalaking pero kaway pa rin yung mga puppet niyan. So hindi mo pwedeng makasama yung tinuturing mong kaway. At hindi mo talaga hindi mo positibong aliado ang reaksyonaryo, ha? Eh? Ginagamit mo lang yung hidwaan ng mga reaksyonaryo. Eh? Although kuminsan uh, although, ano yun, kung mag-pine-tuning ka sa ano, paggamit sa hidwa ng mga reactionary, uh, reaksyonaryo, may pwede kang mag-distinguish ng ano, yung mulat. Ha? Huh? Yung halimbawa, mulat na Panginoong may lupa. Baano mulat? Sumasang-ayon sa land reform. Lalo na yung land reform na minimum. Madaling sumang-ayon landlord yan. Kaya mayroon pa siyang bahagi. Ha? Eh? Huh? Uh, pero pag nag-maximum yan, baka lalaban yan. Dahil ano, wala na siyang matatanggap na, ano, <laughs> eh. na kahit reduced rent. No? Uh, tapos, meron yung, you uh, meron yung, yung uh, may lupa. Yung, akaway yung, pumapatay yung. Eh, siya, saka siya may, ano, siya may, uh, may kapangyarihan at pumapatay sa mga re kadalasan may utang sa uh, utang utang na dugo no may blood debt so ano yan uh, hindi ibig sabihin positibo at reliable uh, mayroong posibleng may reactionary unreliable tura ni Duterte di ba sinasabi na no tao ng Partido Komunista at uh, ano at uh, NPA at magaling mag, magsumigaw mag, ng mabuhay ang NPA pero ano yan ang uh, marunong naman yung mga kasama sa Mindanao, ano yung yan na aliado, burokrata, kapitalista? Uh, ayan ang tinatawag na unreliable ally. Uh, unreliable ally. At uh, nagagamit mo, gagamitin ka. Ha? Uh, kung hindi ka <laughs> mapagmatsyag, gagamitin ka sa gusto niya. No? Pero magagamit, magagamitin mo rin. No? Uh, magagamit mo rin. Uh, laban sa mas malaking kaway kailangan ng ano eh But the most reliable and most positive parts are yung ano, yung basic alliance ng mga maggagawad at magsasaka. 'Yun ang matibay na pundasyon mo. Pagkatapos um mo yung ano, yung nasa gitna, yung petty bourgeoisie uh, at pambang uh, bourgeoisie. Nako ang petty bourgeoisie pag hindi mo in, hindi mo nakahiliado niyan ay na, an, uh, kahit uh, maliit na pulutong yan eh kon, eh Bahali, uh, maliit na uri eh, kon, eh. Uh, mga ang lang yan eh mga eh, yung urban petty bourgeois mga 6 to 8% lalaki lang yan kung isama mo yung rich peasants eh bilang <laughs> bilang petty rural eh mo na isama sa rural bourgeoisie eh, lalaki ng konti yan no? Uh, pero yung petty urban petty bourgeois, uh, kunyan, mga 6 lang yan. Uh, pero ma-influence siya at marunong yan. May mga professional and occupational skills. No? Uh, yun naman, pambansang burgues, middle bourgeois, eh, mahina sa Pilipinas dahil ano, pinitpit ng ano, U.S. interest. Uh, malakas lang yan sa, ano, sa Uh, pagiging rasonable na kailangan mag-industrialize ang Pilipinas at prospectively prospectively may papil sila. Uh, pero yung malayong-malayong uh, importante ang, ang uh, Urban petty Bourgeoisie. Sa yung ano, yung uh, sa elekhalalan, uh, hindi mo mababagong sistema. Okay? Huh? Kung uh, manakita sa Latin America kung saan pinakaabante mga social democrats, hindi naman sila ano eh. Hindi, hindi nila nagagawang lubusang revolusyonaryo. Huh? Uh, so, uh, uh yung, ang hahala lang sa Pilipinas, dahil napakalakas ang, ang mga uh, uh, nagsasamantalang uri bilang mga reaksyonaryo, sunod-sunuran sa US, kung anong uso sa US, yun ang masusunod. Uh, o anong gusto ng US, yun ang masusunod. Ano yon Hindi mo ma... Sila yung kwan, nang, babaw sa proseso ng halalan. Kaya ang halalan, hindi mo maasahan na no, instrumento ng revolusyonaryong pagbabago. Ha? Kahit na bawat burgis na kandidato, mga ngako ng ano, uh, mga ngako na magkaroon ng ang uh, pagbabago. Ano yan? Kwan, mananatili ang uh, malakolonyal at malapyudal na sistema. So, ang talagang makakapagbago sa kalagayan, sa katangian ng, Pilip ng lipunang Pilipino ay yung ano, aramanong revolusyon, digmang bayan. Yun. Kung wala yun, uh, ano walang masa. Diba? Without the people's army, eh, the people uh, Um, uh, the people have nothing. No? Uh, pero umasa ka lang sa eleksyon, sabi mo, huwag na yan. Huwag na yan. Eh? Huwag na magrevolusyon ng, arm uh, ng armado. Wala ka na. Wala uh, Walang mangyayari dyan. Patuloy na dominado ka ng mga burgues, mga reaksyonaryo. So yun, no? malinaw naman na nabanggit ni Professor. Yeah, uh, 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 ganito. Uh, um, siguro ganitong isa pang tanong, ano, uh, isang tanong na ano, papatulisin natin yung tanong. Uh, kung walang mangyayari sa leksyon uh, bakit ano pa, ano pa, uh, makikihalo ka pa dyan, no? Ha? Huh? Uh, um, o kahit na mayroon kang konting bahagi sa uh, sa resulta ng eleksyon, di ba mga kabayan eh, pan, kahit dinaya, ha? Uh, ibinagsak yung bilang ng, ka uh, ng members of Congress na from 10 to 8 no? Uh, uh, sa huling huling ano, panluloko ni Duterte sa halalan um, kwan, ano pa rin yan insufficient na Uh, basis for saying na uh, all important ang halalan. Pero mahalaga pa rin in its own way. You know? Ano? ito kapag ano, uh, estudyante ka na anak bayan, teacher mo kung ano-anong sinasabing maka-imperialista at ano, uh, uh, kontra uh, hindi ba? Uh, hahayaan mo ba? Haayam uh, Hahayaan mo ba? sa takot na ibagsak ka <laughs> sa takot na mananalo siya sa argumento. Uh, at kung ano, hindi, lalabanan mo. Uh, in principle. At hindi lang prinsipyo ang pinaglalaban mo diyan para marinig yung ibang estudyante. Ha? Huh? Before you know it, yung teacher na yan, magiging kalaban ng mga estudyante niyan. Ha? Huh? Di ba? mo. Mas, pag anong isang aban-aktivista na sumasalangot sa isang reaksyonaryong teacher, marinig ng classmates niya, aba, kuha mo. Maaari ka pang i-flank, pero kung talagang hayop yung teacher na yun. No? Pero kung matinong teacher, baka makumbinsi kasi susunod yung muna eh, Susunod yung uh, susunod yung uh, yung ano, yun, yun, ibang estudyante. Oh, eh. ako, baliktad. Nung teacher ako, naunahan ko lahat ng estudyante kasi alam nila ano, progressive yung sinasabi ko. Ngayon, kapag may estudyante akong tumindig, kumukontra, reaksyonary ang posisyon niya kasi yun naman ang upbringing karamihan ng estudyante. Ha? Huh? Ano, pinapabayang ko magsalita. Tapos, ano, yung tapos in uh, nagka counter argue ako alam mo yung mga pinaka anti-komunista na estudyante nagay ano uh, aktivista, naging militante ng KM kasi nakumbinsi sila. Oh. <laughs> so, in other words, sa mga ganyang sitwasyon, na, uh, debate o kaya talakayan, mahalaga. Huwag mong ismolin. at uh, Pabayaan yan. Yung, uh, hayam mo yung teacher ng kung-kung yan, ng anti-komunista. Pabayaan mo lang. No? Uh, eh, ano yun? Kailangan ano yun? Lahat ng pagkakataon, ano yun? Ipaglaban mo yung ano, yung prinsipyo at patakaran ganon um, kaya yung eleksyon hindi rin ini small at binabali wala bagamat kung i-rating mo yan ah, relative to armed revolution mahinang klase <laughs> ang halalan pero importante rin pa halalan kasi hindi naman lahat ng tao eh, nasa armadong pakikibakan di ba ah, nasa yugto pa lang sila ng pag-uunawa sa mga problema ng Pilipinas at kung anong gagawin. di huh? yeah, You better do it if you're not in the field of armed struggle yet. You know, better to ano to to do well what you can in whatever process, ah, huh? whether it's a classroom situation or it is an electoral process. Yung pasalamat po, Prof nat malinaw talaga na though ano though mahalaga in its own way yung ano yung halalan pero sekundarya lang siya kung iahambing no sa armadong pakikibaka at talagang ano at talagang pa parang ipaunawa sa malawak na masa din talaga yung esensya ng digby since nabanggit uh, nga rin na ano na medyo ano pa parang nasa level parang sila ng pag-uunawa. Kaya yun, yung boycott na election din talaga na ng iba ay hindi rin talaga siya ano, pwede no, yung ganun. alamat Salamat po. Okay. At uh, So, yun. Um, tuloy, yun? Ah, mahirap. May susunod na na eh. May book launch na po. alas dos. Ay, po, Malapit ay, na. Ay, nila. Kumain ako muna. Ay, sorry po. Mm. So, ah, lang. No, oh. nga, kung gusto ninyo may talakayan na ano, na ano, mahaba ba? O kahit sa Monday, choose. Ay, maganon. Eh, Sige po. Um, ah, Gumawa na lang ng Juan. Nasa off the record na tayo, no? Ah, uh, na uh, nasa record pa rin po tayo, ka, uh, ka Nasa ah. on the record pa rin po tayo. Ngayon po, um, siguro po... Ah, pwede pag-usapan ng sandali lang, no? Uh, ano ba yung tungkol sa mga kontra? Ah. Ay, ano naman sila? Na po, Mamaya lang po, ka ma. uh, joma um, um, relatively quiet sila. Oo oh, nga po. Um, sige po, bali... Siguro po dito lang po tayo magsasara sa ating pong kwan uh, ang webinar. Um maraming salamat ka sa uh, inyo pong napaka makabuluhang pagbibigay aral po sa amin at uh, ito po ay amin pong kumbaga uh, uh, muli uh, para mahalaga po itong mga prinsipyo natutunan po natin sa ating webinar. Uh, maraming salamat din, Benedict, dun sa pag co-host no sa susunod magandang mm, -hmm. uh, wala uh, na sa uh, tapos na po oh, mm -hmm. oh, tapos na po natin bali po maraming salamat sa lahat po nung dumalo um yung mga kabataan may murasahan ng mga manggagawa dito kanina sina sina andito kanina sina kasamang Jerry ng KMUNCR um, acknowledge po natin yung kabataan mula sa LFPS, LCR, sa Kanakbayan, uh, at yung mga kasama mula sa Urban Poor, Kadamay, NCR, at yung sa All Hotel, ah, All UP, Workers. Uh, yun po, bali po, at saka si ano, you know, Gabriela nandito rin po. Maraming salamat po. Um, ang susunod po nating webinar ay ngayon po darating na September ay el September po ay dineklara yung martial law. Um, ang ating pong paksa ay hinggil po sa pasismo. Pero hindi lang po ito sa pasismo ni Marcos, kundi po ugatin po natin sa pumula yung teorya ng pasismo. Ngayon po, ngayon po September, maraming salamat po, Kajoma. Joma. Um, baka mayroon po kayong mensahe pa po sa ating pong audience. Oo. ano, yung tungkol sa mga kwan, uh, bago ko magparting words, eh, kwan, gusto kong liwanagin na no? ang kwan, inabot kong... lang ng aking sagot tungkol sa mga kontra. Eh. Yung kapag hindi sila bumabanat, no need na banatan sila. Kasi uh, lalo na kung na-observe pa ninyo na no? anti-Duterte na, no? At uh, kung nakita naman ninyo may positibong pag-abante sa dating pagkilala na sila ay kontra yung ano uh, mabuti yung welcome yung yung uh, any uh, progressive development kasi mga marami sa mga yan galing din sa atin galing din sa atin pagkatapos eh may mga nagmamagaling ng iba ha huh? ha huh? abiro mong si eh, nung magula 19 ano late 1980s um Magmula 1980s kung sino sino ano kung sino sino kono eh, ah, naglihehes ha ah? hmm. okay. meron may ano uh, may, uh, no, may nagbabandila kay Mandel na Trotskista, na Belgian economist no 1980s pa lang 19 uh, late 1970s pa lang sa kasama pagkatapos eh uh, sa pang panlilin lang diyan Gorbachev meron pa napapasunod kay Gorbachev hindi ba yung ang bayan na kontrol ni Rick Reyes ng isang ta isa isang taon ha eh? Gorbachev no at tapos eh at tapos yung may panahon na pabulusok na yung mga partido komunista ng Union Soviet sa China yung mga nagiging revisionista mga revisionista ganun eh may lason na tumakbo may mga may mga ilan sa kilusan na ano yung nagdala ng mga ganyang maling ideya Uh, tapos uh, di ba? Galing sa ano yung uh, anong ba? Anong, sa yung uh, bukluran? Hindi, may, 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 mga galing sa bukluran. May mga minislid ni ito, Popoy nung hindi hmm. yung pagkatulong Trotsky, Stani, eh, Popoy, Lagman. Maraming muslim dyan. So, ano, pag gano, pero ano yan, at the back of that, meron din silang basic learning from kabataang makabayan. Kaya kung nababalikan nila yung nakaraan, understand, uh, understandable. You no? Know? At saka gusto rin nilang may mga kasama sa paglaban kay Duterte kung kumbinsido sila dapat labanan si Duterte. Kasi mahirap pa ano eh. Mahirap si si Duterte. So ano yan. <laughs> Hindi nakapagtataka kung map mapapa, ano, mapapapanig sila sa atin. Salamat po, Kuya Ano yan, ha? hindi pa sensitibo yan. Uh, uh, ngayon, uh, uh, pwede na akong mag-parting words. Eh? Opo, opo. Ano po? Uh, ako ay nagpapasalamat na no naging panahonin uli uh, uh, dito sa ND Online School. Uh, sa, pag- Excuse me. Parang James. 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 ako sa ano. Parang James. Oh, Parang lang. lang o para oh, sa Maria Season. Nako. Ako pa yung ano. <laughs> uh, ang sumuway. Eh. Sa pangalan ng ano. Oh, ng, I Sponsor ng ating uh, uh, programa. Nagpapasalamat ako sa uh, Parang James. Parang at sa lahat ng uh, staff na uh, uh katalakay ko uh, sa programang ito, eh uh, siyempre uh, pinaka-importante uh, pinaka, -mal pinaka pasasalamatan natin lahat uh, ng paralan at uh, inyong panauhin eh, uh, yung ano, ating mga kasamat uh, kasama at mga kaibigan na nakinig Uh, sa ating programa uh, uh, Mabuti na sa mahabang panahon uh, maraming importanteng paksa ang uh, uh, natalakay uh, sa ilalim ng Paralang JMS at uh, umaasa ko na may pagpatuloy ang uh, uh, talakayan para lagi tayong uh, umaangko eh, eh, uh, sa kalagayan at mga tungkulin para sa ikasusulong ng uh, pambansang demokratiko revolusyon sa ating bayan. Okay. Salamat po, Adjoba. Uh, uh, bale, yung kung ano, book launch mamaya, ako na mag-advertise. Book launch hmm. launch niya po mamaya, ito po sa ano, no? Critic of Philippine Politi economy, economy and Politics. Alas ah. 8. Alas 8 yun sa Anakbayan Europa Facebook uh, page. Yan. Panorin din natin yun, 8 p.m. Salamat po, Kadyo Ma. Salamat okay. po. Salamat po sa book. Hindi makita yung libro. Hmm. Sige. Okay, signing off to tayo in 5, 4, 3, 2, 1. bye Bye-bye. Okay. Right. Yeah, babay na. Babay ka na. Bye-bye. Tayo -bye. na salita. Mm -hmm.